Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 230 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakantara ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Enero 8, tuig 2024. Sa gihapon, inibulagan mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapuna dalagkuan karon nga mga balita, Commission on Higher Education Regional Office 6 nagpathag kon nga kuhaon ang senior high school program sa mga state universities, colleges kag iban pa nga mga bulutuan. Dugang pa nga mga balita, local public transport route plan na implementar na pavement marking kag traffic signages para sa loading and unloading zone sa syudad. Wala pa natapos. Ining mga loading and unloading wala pa ginagamit. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, istoryahan naton Mayor Jerry Treñas ginimbitar sa inquiry, congressional inquiry tuhoy sa power outage ang tinalikdan sining Enero 2 sa Huwebes na pitsa 11. Ang imbitasyon kay Mayor Jerry Treñas ugaling bilang tumalambong o hindi ko no iya bilang resource person. Apisar sining mga gina-estimate 2 kabilyon nga luces sa bahin sang syudad sa sining 3 kadlaw or 4 kadlaw nga power outage. Ang bansang alkalde sin nila ko magtambong nga total mga gobernador malang tumatambong ang sa imbitasyon nila. Iliugon ko na lang si Governor Toto Defensor Jr. nga ipalabot ang halit nga natugas ang power outage. Ano ihanang rason si Andre Banwa nga si Mayor Jerry Treñas way ginimitar as resource person kundi audience lamang or tumalambong lamang. Sa dugang pa nga mga balita ining Metro Iloilo Transport Cooperative nagpanigayon sa koordinasyon may kantanan sa reklamo sa mga overcharging kag wala nag-aalalangay nga pletihan. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Oto. Balik-balikan ko lang to maladyo, tay bala ining sabahin karon niya sa pagpabutyag bansang alkalde nga hindi na lang siya magtambong sa patigayon patigayonon siniyang congressional inquiry. Apisar sini Banwa nga ang mga yara sa likod sining congressional inquiry lunsay man mga Ilonggo nga kongresista. Sa aton sini nga mga kuturan, ara dira si Congresswoman Jambaronda, ara dira si Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojoang. Ara dira iya ang mga representative kangay nanday 2nd District Representative Mike Guriseta, 3rd District Representative Nonoy Lawrence Defensor. Yung mga Ilonggo niyang nagabugoso sa sining pagpatawag sa inquiry. Insat, si Mayor Jerry Treñas, ginimbitar man tuod pero hindi bilang resource person, kundi bilang tumalambong lamang. Ibot silingon kung tumalambong ka, hindi ka pwede katugda. Maobserbar ka lang to. Mati, mapipipi ka lang to. Pamati, pungko, kung may pamahaw dati, puro pamahaw ka man dahi. Pagkatapos nirati, ano pang mga pi? Pagkatapos sa security, puli. Di ba? Sa aton sinima kabumbo, apisar, nga sandig na rin sa alkalde, mga 2 kabilyon ka pesos, ang nalantas sa panay blackout, nga kung sa din, concentrated man diri, sa bahin niya sa syudad sa Iloilo. Nakulba ng mga kongresista, basi kung mangurob naman ang alkalde dito sa congressional inquiry. Hindi ka mo magkabalaka kay may New Year's resolution si Mayor Jerry Treñas nga hindi ron tana mamuyayaw. Tiway isang dapat kablakan to nga mga
Yuda Porzingis to, Porzingis do player sa Dallas Mavericks eh. No, hindi na kamo hindi na kamo kabalakang mayuda Porzingis to si Mayor Jerry Triñas sa inquiry. Hindi man kamo kabalakang maghaboy siya sa mga James Harden nga tinaga James Harden. Werti no sa aton sini nga mga kabumbo kag hindi man kamo magkabalaka nga mga guramos si Mayor Jerry Triñas sa congressional inquiry ala Kawhi Leonard Kawhi Leonard. Sa aton sini nga mga kabumbo ti anong rason karon? No? Nga si Mayor Jerry Triñas ginimbitar pero sabahin lang siya sang kung sa mga contest pa audience impact lang yan si Mayor. Si Governor Toto Defensor Ayhan may imbitasyon. Imbitado mga gobernor mo. Pero sabahin karon sa Senate naman iya banwa imbitado diri nga alkalde. Sa aton sini nga mga kabumbuti dito iya resource person si Mayor Jerry Triñas. We expect all the while nga kay ang nagabugos sa congressional inquiry, no? Mga Ilonggo representative, katanyara man si Mayor Jerry Triñas, di ba? Kay di Ilonggo mo, kagang concern Iloilo City sa mga kabumbo naton, ang naghuruplaag man diri pag luntad sa apat kadlaw nga power outage. Waya si Mayor, audience lang yan si Mayor ya. Sa aton sini nga mga kabumbo sa Senate to ano man lang tong mga madalom nga relasyon ni Mayor Jerry Triñas to sa Senate inquiry kung sino man tong magapatigayon sining pagpangusisa ti kalabanan sini no mga kung hindi man niya kaalyado abi iya sa ila sini nga partido ti mga kilala ni Mayor nakaupo diya sa una pero laing diya kung tani iya nga Ilonggo na gani ang nagapamuno sa inquiry sa congressional inquiry wigit yang isa ka Ilonggo man. Sino naman na nagpislet sa mga Ilonggo representative naton? Tag naghutik? Si GPT nyo yung pagpaintraha. Si GPT, imbitaran nyo lang pero hindi nyo sa pagpambalon kaya basi magruplaag kita diri karon. Nali bumuya sa mga tinaga naman ng alkalde sa syudad sa Iloilo, mahuruplaag naman partikularmente ang taga National Grid Corporation of the Philippines. Liyo ko nabla retrieve line engineer to no ganitong hambal sang CEO sa kay Mayor Jerry Triñas ang ipadala ito padalaan niya kuno si Mayor Jerry Triñas sa mga sa mga litson. Lain pamangkot sa alkalde siya, lain man niya sini nga sabat. Tiba simla kon amo nang ginakabalakan sang kung sino man tang nagakabalaka basi brought up nabla sang alkalde sa syudad sa Iloilo, no? Nga nagakontak mismo ang aton sining alkalde ang amay sang syudad sa Chief Executive Officer sang National Grid Corporation of the Philippines pirong sabat iya sang CEO sang NGCP mga padalaan niya Jollibee si Mayor mga padalaan niya Yalitson si Mayor Jerry Triñas pagulan ni Anjo Plasti ang alkalde sa syudad sa Iloilo pakanon mo naman niya sa niya mga maalat nga pagkaon kag naga-owel ba? Naga-owel sini nga litson. Ano man may tinutuyo sa nga tuluyon si Mayor Jerry Triñas. Standby bla sa aton sini mga kabumbo kay pabati naton diri liwat banwa sa aton sini nga pagpangalagad ang conversation sa Chief Executive Officer sa National Grid Corporation of the Philippines. No? Kag sang alkalde sa kasagsagan gini sang 4 days, no? Nga power outage diri iya sa syudad sa Iloilo. Kunang kilala ko pa, no? Kilala ko pa bla Bombo Brinan engineer. May nagkadto kuno to sa iya sining opisina. Pagkadto to sa iya opisina, may istorya kuno tong tani. No, parte sa mga bagay-bagay kag kung ano man tong ila sini nga natalana kung tani nga negosyar, tidalaan nila to yang isa, no? Ang kilala to yung Engineer Laguerta, dalaan nila yung kay Isak Bilog nga hamon. Gatoki palang kuno sa puwerta nga may dala nga hamon. Ano dayon no?
gin pusangan dayon sang mga tinaga ambal sang kilalatan ya no amo na bribe nyo sa kon sa bilog hamon. Oh, sa aton sinimak bumbo. Oh, namatsyag nyo sa kilalatan to ay katilaw hamon nga. Oh, hamon-hamon na gina pang ordinaryo lang na sang kilala te mo bubrinan. Oh, sa aton sinimak kabupo. Te amo bala ini, isa bala ini sa mga rason, posibilidad kun nga no? Tuon ba imbitasyon ng alkalde sa siyudad sa Iloilo? Pero bilang tumalambong lang, hindi kay resource person. Laban-laban, kulbaan gid sanda nga ti iplastar duman liwat ni Mayor Jerry Triñas ya kunbo mga tinaga bla ka mga pamatanon subungaw ya kunbo nanda no kulbaan sanda guro nga ti basi ko ni brought up naman sa alkalde ya kunbo ka alkalde naton diri sa syudad sa Iloilo kag kunbo sang kunbo kita mo lang puro na lang kunbo oh ang conversation ni Mayor kag sang Chief Executive Officer sang National Grid Corporation of the Philippines sa aton sini nga mga kabumbo anyway pabati naton ina karon sa aton man sini pa rin pangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto balita nasyonal naman kita karana bumbubrinan sige hindi na ni pagpalampuason pa hindi na ni pagpabton pa sa news center dapat antes sa news center ma-play ta na ni no ini isa sa mga posible rason nga may nakahutik sa kung sino man ang ginutikan iya nga Ilonggo representative no nga hindi na iya pagpambalon hindi pag-imbitaron si Mayor Jerry Triñas as resource person kunti tumalambong or audience lang dito ka lang sigado dito ka lang pungko kung may pamahaw to tigaan ka lang na pamahaw ano ka ni Mayor ang istoryana yung sa Chief Executive Officer sa NGCP sa kasagsagan sang blackout diri iya sa may Panay particularmente sa siyudad sa Iloilo Salinya ayusin na may Gencos. Hindi ko kinsindi. Padala pagid ko. Lingko I pity the employees working in offices without power. How can they work efficiently? I hope NGCP feels for them. Sabatya, yes, Mayor, will work. Ano ni? Eat mon, Jollibee. How many lechon? Ano siya? Generator, Mayor, padala ko. Tomorrow, just checking logistics. Gusto niyo tanongin mo? Dulain ulo? Lechon ko, no? Padala siya lechon. Saling ko siya, based on rough estimates of the LEDIP, the city of Iloilo is losing between 400 to 500 million a day due to power interruptions and rotational brownout. In 3 days, we would have lost 1.5 billion. What a year, what a way to start the year. Sabat sa akon, we'll help out on investment, we'll find ways. After sinaway siya sabat, dalaan niya ko kuno litson, ang Jollibee. No naman, ay sa kalinte. So sumariya kang gusip po na guba ni Mayor ang iya sining New Year's resolution. Pero ang linti hindi man niya hindi man niya bad words kay di ba ni sa kilat ni siya. Kilat no? O kag kung gusto mo magdako ang litra gamitan mo ka linti. Padayunon taniya pagkatapos sa mga nagapauna kang dalakuan nga mga balita sa Bombo Network News balikan ta iban pa nga mga balita sa Bombo Anay Sauto. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Enero 8, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, ilang lansangan dyan sa lungsod ng Maynila isasara ngayong araw hanggang bukas kaugnay ho ng Translation Procession ng Nazareno de Quiapo. Ang gun ban naman at firecracker ban epektibo na po sa lungsod ng Maynila. Ang Department of Trade and Industry nakatakda namang magpasya sa hirit na price hike para sa mga basic goods. Sa international news, 2 Palestinian journalists nasawi dahil sa pag-atake doon sa Gaza. Si Philippine National Police Chief Acorda nagsalita na sa isyong kumaladkad sa kanilang pangalan ni Armed Forces Chief of Staff Romeo Bronner hinggil naman sa umano'y destabilisasyon laban sa pamahalaan. Nasa 600 household naman sa may Bato, Catanduanes isolated matapos nga ang nangyaring rock slide. Ilan naman pong mga bayan sa lalawigan nagsuspindi na rin ng klase dahil sa masamang lagay ng panahon. Sa karagdagan pa nating balita sa palakasan, ang Pinoy na si Kai Soto balik na sa hard court matapos ang ilang buwang pahinga dahil naman sa kanyang natamong injury. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Isasara na mga kabombo, mga ka-Star Nation ang ilang lansangan sa lungsod ng Maynila ngayong araw hanggang bukas dahil naman sa inaasahang buhos ng mga tao para sa piyesta ng Nazareno de Quiapo. Sa abiso ng pamahalang lungsod ng Maynila, mamayang alas 9 ng gabi, sarado na ho ang mga kalsada para sa mga motorista ang mga sumusunod pong lugar. Ang Bonifacio Drive mula ho sa Anda Circle hanggang sa P. Burgos Avenue, Katigbak Drive at South Drive. Maging ang Ross Boulevard mula ho sa Katigbak hanggang sa United Nations Avenue. Maging ang P. Burgos mula ho sa Ross Boulevard hanggang Jones at MacArthur Bridge, pati na ang Quezon Bridge. Maging ang Finance Road mula ho sa P. Burgos Avenue hanggang sa Taft Avenue, dyan pa rin sa lungsod ng Maynila. Ang Maria Orosa Street mula ho sa TM Calao hanggang sa P. Burgos Avenue. Ang Taft Avenue mula naman sa United Nations Avenue hanggang sa P. Burgos Avenue. Ang Romualdez Street mula ho sa United Nations Avenue hanggang sa Ayala Boulevard. Ayala Avenue mula ho sa Taft Avenue hanggang Romualdez Street. Ang Carlos Palanca Street mula ho sa P. Casal hanggang sa Plaza Lacson. Diyan sa P. Casal Street, mula ho sa Carlos Palanca hanggang sa Arlegui Street. Ligarda Street mula ho sa CM Recto at hanggang dun sa may area ng Arlegui. Maging ang Quezon Boulevard ay hindi rin po padadaanan at yan ay mula sa Pugoso hanggang sa may Quezon Bridge. Maging ang westbound lane ng Espanya Boulevard mula ho sa P. Campa hanggang sa Lerma Street. Pinapayuhan naman ang mga motorista na umiwas doon sa mga nabanggit na kalsada o kaya maghanap ng alternatibong ruta upang hindi maipit sa mabigat na daloy ng trapiko o kaya naman ay sa mismong saradong mga kalsada. Samantala, epektibo naman na ang gun ban, firecracker ban sa lungsod po ng Maynila, gayon din ang liquor ban sa paligid ng simbahan ng Quiapo. Kaugnay pa rin po yan sa pista ng itim na Nazareno. Bate na rin sa nilabas na executive order ni Mayor Hani Lacuna Pangan. Bawal ang pagbebenta po ng mga nakakalasing na inumin sa mga lugar na nasa loob ng 500-meter radius ng simbahan ng Quiapo. Kaugnay nito, ipinaalala rin ang umiiral na ordinansa na nagbaba
bawal sa pag-inom ng mga alcoholic beverages o mga nakakalasing na inumin sa mga pampublikong lugar, lalo na po sa mga lansangan. Ipinagbabawal din ang paggawa, pagbebenta at paggamit ng mga paputok sa buong lungsod ng Maynila. Simula kaninang alas 7 nga ng umaga, ipinatupad ng Philippine National Police ang gun ban na rin sa naturang lungsod. Iiral nga po ang firecracker ban hanggang bukas, haba pong isinasagawa ito pong traslasyon, hanggang sa Miyerkules naman itong liquor ban at gun ban. Layunin po nito na maging maayos at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa naturang aktibidad. Samantala mga kabombo, kaugnay pa rin ng mga kaganapan dyan sa lungsod ng Maynila, ang pamunuan ho ng Quiapo Church muling nagpaalala dun sa mga pwedeng gawin at hindi pwedeng gawin. Maging yung mga bawal dalhin ay ipinaalala din ng organizer ng naturang aktibidad, yung Traslasyon 2424. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Kelly Cordero. Muling nagpaalala ang pamunuan ng Quiapo Church sa mga deboto hinggil sa mga bagay na bawal dalhin simula ngayong araw hanggang bukas sa traslasyon. Ayon sa tagapagsalita ng Nazareno 2024 na si Father Hans Magdurulang, ipinagbabawal ang pagdadala ng mga bagay gaya ng sombrero, pagsusuot ng hoodie jacket, pagdadala ng malalaking bag. Anya kung maaari ay transparent bag na lang ang dalhin lalo na sa loob ng simbahan. Bawal rin umano ang pagdadala ng matutulis na payong. Kasabay nito hinihikayat rin umano ang lahat na magsuot ng face mask para maiwasan na mahawa sa sakit o di kaya ay makahawa. Inaasahan kasi ng pamunuan na dadalo sa traslasyon ang nasa 2 milyong deboto. Simula ngayong araw ay magpapatupad na ng road closure. Asahan rin umano ang mga checkpoints. Mayroon namang isang entry point para sa lahat ng dadalo at multiple exit points. Samantala, nagpahayag naman ng pasasalamat si Father Hans Magdurulang sa mga otoridad, lokal na pamahalaan ng Maynila, national government para sa ilang buwang paghahanda sa traslasyon. Layunin naman nila ngayon na ipanumbalik ang paraan ng pagdiriwang noon, kasabay ng pagbabago sa disenyo ng andas na ginamitan naman umano ng bagong teknolohiya. Pinagbabawal na ngayon ang pagsasampa sa andas. Paliwanag ng pamunuan ng Quiapo Church, nais nila na maiwasan na may masaktan at para makita na rin ng lahat ang puong itim ng Nazareno kahit pa ang mga nanonood lang sa mga TV sa kani-kanilang mga bahay. Kaya po, hanggang ngayon po, kahapon po sa ating pong opening mass sa Quirino Grandstand, before the mass, may send off po tayo ng ating mga maglilingkod po, kapulisan, sundalo, pagdating po sa fire department din po at sa kalusugan din po. Nandyan po sila at nakaalalay po dahil alam po namin sa simbahan na sila po rin ang may expert po pagdating po sa mga bagay na yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy naman ang pagsasabon, pagkuskos at paggamit po ng pressured water sa mga kalsada ng lungsod ng Maynila. Bahagi pa rin po ito ng mga paghahanda para sa traslasyon procession, kung saan milyong deboto nga po ang inaasahang makikibahagi. Katuwang ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang Department of Public Services para sa flushing operations. Ginawa nga ito sa may paligid po ng Quiapo Church, kasama ang kalye ng Carriedo, Hidalgo at kahabaan na rin ng Villalobos Street. Galayunin nga nitong maiwasan ang pagkasugat na rin ng paa ng mga deboto na inaasahan na mag-aatanggal ng kanila pong mga sapatos o sapin sa paa sa mga darating po na traslasyon. At gayon din po, tinanggal yung mga tansan, bote at bato. Malaking concern umano ito sa naturang pong lugar dahil nga nakapaan lamang ang mga hihila sa karosa ng Nazareno de Quiapo. Sa dagdag pa natin mga balita, mamaya mga kabombo, abangan ang iba pang mga update dyan sa lungsod ng Maynila dahil ngayon pa lamang ho, pahabaan na ang pila ng mga nakikibahagi dun sa pahalik na nagpapatuloy ho ngayon. Mamaya naman mga kabombo, may update din ho tayo sa nagsimula ng aktibidad ng Top Level Management Conference ng Bombo Radio Philippines dyan po sa Iloilo City. Ano kaya ang punto ng mga aktibidad at iba pang mga kaabang-abang dito ho sa taong 2024 sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Mamaya po yan. Samantala, nakatakdang simula ng Department of Trade and Industry ang paglalabas ng disenyo at maging ang kaugnayan doon sa kapasyahan
sa hirit ho na taas presyo sa basic necessities at prime commodities ngayong Enero. Mula ho yan sa 217 mga suggested retail price bulletin na inanunsyo ng Department of Trade and Industry. Inihayag ni Trade Assistant Secretary Amanda Nograles na nakatanggap ng kanilang ahensya ng mga request para naman sa price adjustment ng 63 mga produkto at ayon nga sa Department of Trade and Industry official, kabilang sa mga produktong hinihiling na magkaroon ng price adjustment ay ang canned sardines, itong mga processed milk, coffee, bread, instant noodles at ganoon din yung mga bottled water at processed canned meat at maging ang canned beef, condiments at maraming iba pa na kabilang din pati ang kandila at baterya. Para ho sa food items, ihihirit ng mga manufacturer na magkaroon ng 25 centimos na pagtaas hanggang 7 at 25 centimos at yan ay magiging price adjustment kung sakasakali. Paliwanag naman ni Trade Secretary Alfredo Pascual na ang pangunahing dahilan ng price increase ay ang pagtaas ng halaga ng packaging at transportasyon para naman sa naturang mga goods na inaangkat mula sa iba't ibang dako ng daigdig, bahagi po ng naapektuhan kapag may mga price increase sa iba't ibang produkto sa ating bansa. Bombo International News. Nasawi habang nag-uulat ang 2 Palestinian journalists matapos magpaula ng airstrike ang Israel sa may southern Gaza. Kinilala ang mga biktima na sina Hamza Al-Dadu at Mustafa Turaya ng isang pahayagan, isang news network sa bansang Qatar. Sa isang pahayag, kinundina ng naturang network ang pagkasawi ng 2 journalists dahil sa pag-atake ng Israel. Nananawagan din ito sa International Criminal Court o ICC at United Nations na dapat umanong pagbayari ng Israel sa pagpaslang ng mga mamamahayag. Kaugnay nito, nauna nang sinabi ng Israeli Defense Forces na kailanman ay hindi nila intensyon na i-target at patayin ang mga mamamahayag. Nakapagtala na ng 77 mga journalists at media workers ang namatay sa Israel-Hamas war simula pa noong Oktubre 7. Ayon naman sa Committee to Protect Journalists o sa talaan po yan ng mga mamamahayag. Sa karagdagan pa nating balita, pinagmalaking iniulat ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 51% ng mga ongoing farm-to-market roads. At yan ay bahagi ng network na kanyang nais na mangyari at sa ilalim ho yan ng kanyang administrasyon at makumpleto na. At sinasabing yung kanyang target ay matapos ito sa taong 2028. Sinabi ng Pangulo na nais ng kanyang administrasyon na may sakatuparan ang nasa 131,000 mahigit na kilometrong haba ng farm-to-market road na bahagi ng network program sa lubhuyan ng 6 na taon. Ayon pa sa Pangulo, nakapagtayo na sila ng nasa 67,328.92 kilometers na mga farm-to-market roads at git nga ng Chief Executive, katumbas ito ng 32 times na balik-balik na biyahe mula ho Apari hanggang Hulo. At binibigyang diin ng Pangulo na ang nasabing proyekto ay patunay ng kanyang dedikasyon o ng kanyang administrasyon para naman mapabilis ang pagbiyahe ng mga lokal na produkto patungo dun sa merkado. Dagdag pa ng Chief Executive na hindi lamang isang inisyatibo para sa pagpapalakas ng sektor ng agrikultura, kundi magkaroon ng koneksyon sa iba't ibang komunidad dito sa ating bansa. Layunin din ito na magkaroon ng direktang koneksyon mula sa mga lokal na producers patungo doon sa mga merkado. Siniguro pa ng Pangulo na makakamit nito ang kanyang target at ang kanyang ipagpapatuloy naman ang nasabing proyekto sa mga darating pang taon. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. It's a testament to the magnitude of the accomplishment of the government. It is not an initiative only to do with agriculture. It is a connection between
all the different communities. But of course, its main purpose is to connect the markets and the producers sa ating mga agricultural sectors lalo. Patuloy naman namin gagawin ito. Mukhang mabubuo naman natin yung ating 131,410 kilometers at nakapag 51% na tayo. At patuloy naman natin gagawin ito. So we will continue to build better more. Bagi po yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa iba pang balita, si Philippine National Police Chief Acorda abay nagsalita na sa isyong kumaladkad sa kanilang pangalan ni Armed Forces of the Philippines Chief Bronner hinggil yan sa umano'y destabilisasyon laban sa pamahalang Marcos. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Marlene Padiernos. Binasag na ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang kanyang katahimikan hinggil sa isyu ng umano'y destabilisasyon laban sa pamahalaan na kumaladkad sa kanilang pangalan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. Ito ay may kaugnayan pa rin sa kumalat na video ni retired Brigadier General Johnny Macana Sr. kung saan inihiyag niya ang kanyang opinyon na nag-aakusa kina General Acorda at General Bronner ng umunay pagpabor ng mga ito sa destabilisasyon kasabay ng kanilang pangungumbinsi kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumaba at magbitiw na sa pwesto bilang punong ehekutibo ng Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa kauna-unahang Monday flag racing ng pambansang pulisya ngayong taong 2024 na ginanap naman sa National Headquarters sa Campo Crame sa Quezon City, ay hayagang sinabi ni Philippine National Police Chief Acorda na ang mga paratang na ito laban sa kanila ay hindi katanggap-tanggap at walang kapatawaran. Iginiit ni Acorda na bagamat nirerespeto nito ang freedom of speech at freedom of expression ng bawat isa, ay hindi pa rin tama at maling-mali ang ganitong uri ng pagpapakalat ng disinformation na para lamang sa mga pansariling layunin na sumikat ang kanilang vlog at dumami ang kanilang views sa pamamagitan niya ng paggawa ng mga hindi magandang imahe para sa ating bayan. Kaalinsabay nito ay ang kanyang paghingi ng kahit kaunting respeto lamang para sa uniforme ng pambansang pulisya. It hurts me that there are people na gusto lang maging sikat yung kanilang vlog ay gagawa ng mga disinformation. No less than my face, the face of the Chief of Staff, posted on viral and saying the AFP and the PNP withdrawing support or asking resignation of the President, it's unforgivable. Hindi po tama yon. Tayo na nagmamalasakit sa bayan, nagsasakripisyo, magpaaraw, magpaulan para maging maunlad lang ating bansa. We tried to promote investment and tourism, pero dahil lang sa mga to, sa pansarili, nag-create ng hindi magandang imahe sa ating bayan. We don't tolerate these things. Samantala sa huli umapila rin ng hepe ng pambansang pulisya sa lahat ng mga nasukupan nito at maging sa publiko na magkaisa tungo sa ikabubuti at ikauunlad ng ating bayan. Kung maalala, una na rin sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na inatasan na ni Philippine National Police Chief Acorda ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group at maging ang lahat ng mga regional directors at field commanders na paigtingin pa ang kanilang mga ginagawang cyber patrolling at validation sa lahat ng mga video na kumakalat online para tugisin ng lahat ng mga individual na nasa likod ng pagpapakalat ng maling balita hinggil sa umano'y destabilisasyon laban sa pamahalaan. Matatandaan din na una lang nagbabala ang pulisya hinggil sa mga kasong posibleng kaharapin ng sino mang mapapatunayang sangkot sa nasabing usapin, tulad ng kasong paglabag sa Article 154 ng Revised Penal Code in relation to Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go.
Sa tuloy-tuloy natin mga kabombo, mga ka-Star Nation ng Bombo Network News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagpapatuloy ho ngayon ang Bombo Radio Philippines para sa tao ng Top Level Management Conference na sinimulan ho ngayon at magpapatuloy ho ito hanggang 13 ho ng buwan ng Enero 2024 at dinaraos ho ito dyan sa St. Clements Retreat House dyan sa Iloilo City. Bahagi po ito mga kabombo ng mga programa ng Bombo Radio Philippines kung saan isang kumperensya ang inilaan para ho sa mga top officials, managers at senior personnel. Aabot mga kabombo ng 50 ang kabahagi dito ho sa estratehikong pagtalakay ng mga plano sa kasalukuyan hong taon. Ang tema ho dito, yung Digital Bombo Radio, the heartbeat of the Filipino. Ay nakapaloob dito yung mahalagang papel po ng mga istasyon ng ating mga himpilang Bombo Radio Philippines para sa buhay ng bawat Pilipino, lalo na ho ngayong digital age. Ito ay nagpapahiwatig din mga kabombo ng pag-angkop ng Bombo Radio Philippines dun sa digital era. At kaugnay ho niyan, narito ang bahagi ng mensahe ng Presidente at Chief Executive Officer ng Bombo Radio Philippines, si Ms. Margaret Ruth C. Florete. Over the last 57 years, Bombo Radio Philippines has always aspired to improve its program content and increase the communities we serve nationwide and worldwide. It has been a joy seeing our listeners and audiences respond to our efforts. However, it is worthwhile to note that traditional radio listeners have waned and that digital radio technology has taken a number of our audiences at a real fast rate. Today, I look to the pride, discipline, and professionalism of every Bombo, Radio, and Star FM personnel. I urge you to renew your personal dedication to the corporate values that we hold sacred. I urge you to focus your priorities on reaffirming and achieving the highest standards of ethics, behavior, performance, and respect to each other. Regardless of what the future holds, our commitment is to continue serving our listeners and audiences and our public in any way we can. This is our calling, one that will never dim. This is why Bombo Radio Philippines exists. And this is why we can face the future with confidence that comes from believing that what we do matters to the people we serve. Basta Radio, Bombo! Bahagi po yan ng mensahe ni Bombo Radio Philippines President and Chief Executive Officer Ms. Margaret Ruth C. Florete, kaugnay pa rin ng 2024 Top Level Management Conference na nagpapatuloy dyan sa Iloilo City. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita. Kasalukuyan hong iniimbestigahan ng Philippine Consulate kung may Pilipino na naapektuhan ng salpukan ng 2 tren doon sa Manhattan. Bahagi po yan ng dyan sa isang subway. At ayon nga kay New York Consul General Senen Mangaleli, wala silang natanggap na anumang ulat na may Pilipinong sangkot sa naturang aksidente. Una nga rito, mahigit 20 pasahero ang naitalang sugatan sa naturang banggaan ng 2 tren na lulan ng humigit kumulang 500 pasahero. At ayon pa sa investigasyon, bumangga sa isang tren ang isa ring tren na bumabiyahe mula sa Manhattan patungo naman ng Bronx, kung saan ay nagresulta ho ito sa pagkakadiskaril ng isa sa mga tren. Mabilis namang rumisponde ang mga paramedic at inasikaso yung mga sugatang pasahero at dinala sa pinakamalapit na ospital. Nagdulot din ito ng pagkaantala sa operasyon ng subway at iba pang mga commuters ay naantala din. Kasalukuyang iniimbestigahan at inaalam na ng New York Metro Transportation Authority ang naturang insidente.
Samantala, naabot na ng Manila International Airport Authority ang target nitong 45 milyong pasahero para sa Ninoy Aquino International Airport sa taong 2023 at inaasahan na mapapanatili pa ang paglago nito habang ang isang bagong private company ang siya namang mangangasiwa sa mga operasyon ng pangunahing gateway ng bansa pagsapit yan ng ikatlong quarter ng kasalukuyang taon. Ito ay nabuo matapos ngang sabihin ng Bureau of Immigration na inaasahan nila ang 15 milyong pasahero na darating ngayong taon. Noong nakalipas ngang taong 2023 ay nakapagtalang ahensya ng 12.6 million arrivals sa bansa, higit sa doble pa sa 6.1 million arrivals na naitala noong 2022. Batay naman sa datos, mayroong kabuang 45.4 milyong pasahero ang naitala sa Ninoy Aquino International Airport noong nakalipas na taon. Binubuo ito ng 24.9 milyong domestic at 20.5 milyon naman ang international travelers. Ang kabuang dami po ng mga pasahero noong nakalipas na taon ay katumbas ng 47%. Mas mataas ito kung ikukumpara sa 30.9 milyong pasahero na naitala noong 2022 habang nakamit naman ang 95% ng kabuang 47.7 milyong pasahero na naitala noon pong pre-pandemic noong 2019. Nakapagdala rin ang NAIA ng kabuang 279,953 na flights noong 2023. Mas mataas naman po ito ng 26% kumpara noong flights na naitala noong 2022 at tumaas pa ng 3% mula sa 271,535 na flights na nairehistro naman noong taong 2019. Pa tayo ng mga karagdagang report mula sa ating mga kasamahan. Dapat tayo dyan sa Department of Justice dahil aminado ho ang naturang ahensya na mahirap matukoy kung nakapasok na nga ba dito sa Pilipinas yung mga investigador mula ho sa International Criminal Court. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Victor Liantino. Aminado ang pamunuan ng Department of Justice na mahirap matukoy ng Bureau of Immigration kung tuluyan na ngang nakapasok sa Pilipinas ang mga investigador ng International Criminal Court. Sa isang pahayag, binigyang diin ni Department of Justice Assistant Secretary Attorney Miko Clavano na hindi madali ang pagkukumpirma at pagbibiripika sa pagkakakilanlan ng mga ito. Sakali kasi aniya na pumasok na ito sa bansa, ay tiyak na hindi ito magpapakilala sa imigrasyon. Naniniwala naman ang Justice Department na wala pa ang presensya ng mga International Criminal Court investigator dito sa Pilipinas. Ito ay taliwas sa kumakalat na impormasyon na labas-pasok na umano ang mga ito sa bansa. Sa kabila nito ay tiniyak naman ng opisyal na patuloy silang makikipag-ugnayan sa Bureau of Immigration na nasa ilalim ng kanilang ahensya. Hinimok naman ni Clavano ang opisyal na nagsasabing labas-pasok na sa bansa ang mga investigador ng International Criminal Court na ibahagi ang kanyang nakalap na impormasyon. Siyempre po, hindi naman sila magre-represent ng ICC pagpasok nila, no? They will not identify themselves as people or investigators or prosecutors from the ICC. So kung sakali lang po na dumating sila dito, they made it a point not to be known. We are not also admitting or confirming or acknowledging their presence here in the Philippines. Pwede din naman pong hindi totoo yung balita na yon. Ibig sabihin siguro, he's still building up the veracity of the information, the credibility of his source, and then maybe at that point he will come forward with that information. Una na ngang ibininyag ng dating tagapagsalita ng Malacanang na si Attorney Harry Roque na labas-pasok na umano sa bansa ang mga International Criminal Court investigators para ipagpatuloy nga ang investigasyon sa mga reklamong extrajudicial killing sa ilalim ng dating administrasyong Duterte. Sa online post ni Roque, sinabi nito na ang kanyang impormasyon ay batay sa A-1 information na kanyang natanggap. Muli rin igniit ang dating opisyal na labag sa batas ang ginagawang pag-iimbestiga ng ICC sa Pilipinas dahil kumalas na ito bilang miyembro ng naturang International Court. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, nakahanap ang Office of the Ombudsman ng probable cause para idiin si dating Commission on Elections Commissioner Maria Rowena Guanzon para sa 2 bilang ng paglabag ng Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa resolution ng Ombudsman, nakasaad na premature pa ng isiniwalat umano ni Guanzon ang confidential na impormasyon sa 2 panayam nito. Matatandaan na si Guanzon ang presiding commissioner noon ng COMELEC First
First Division na humawak sa disqualification cases laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang tumatakbo pa lamang ito sa pagkapangulo noong 2022 elections, kung saan sa isang panayam sa telebisyon ng dating commissioner noong Enero 27 taong 2022, kanyang isiniwalat na bumoto siya para idiskwalipika si Bongbong Marcos mula sa nakalipas na halalan. Ikalawa ay noong Enero 28 taong 2022, sa isa na namang panayam kay Guanzon, kanyang pinangalanan ang ponente in charge sa pagsulat ng resolusyon na si COMELEC Commissioner Aimee Ferolino at tinalakay ang kanyang hiwalay na opinyon ukol dito. Bunso dito, ayon sa Ombudsman, bigo ang respondent na patunayang hindi maituturing na confidential information ang kanyang isiniwalat na mga impormasyon. Samantala, ibinasura naman ng Ombudsman ang akusasyon ng complainant laban kay Guanzon na nilabag umano nito ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ito ay matapos na mabigo mano ang complainant na magpresenta ng katibayan na na-motivate ang respondent ng private interest o nagbigay ito sa anumang private party ng unwarranted benefits na nag-udyok sa kanya para isiwalat ang impormasyon. Wala din anyang katibayan na intensyon ng respondent na malagay sa alanganin ng interes ng publiko. Dahil sa disclosure nito sa mga impormasyon, ibinasura din ng Ombudsman ang aligasyon ng complainant na si Attorney Ferdinand Topacio at aligasyon din ng iba pang complainant na si Diego Magpantay, kaugnay naman yan sa paglabag umano ni Guanzon sa Revised Penal Code Article 229 hinggil sa revelation of secrets by an officer. Sa karagdagan pa nating balita, nilinaw ng Commission on Higher Education na hindi binuwag ang senior high school program ng pamahalaan kasunod-huyan ng paglalabas ng memorandum na nag-aatas sa paghinto ng naturang programa sa state and local universities and colleges. Paliwanag ni Commission on Higher Education Chairman Prospero de Vera III na walang jurisdiction o otoridad ang kanilang komisyon na i-terminate ang senior high school program at ipinaalala lamang nito sa mga state universities and colleges at local universities and colleges ang pagpapatigil sa programa dahil wala ng legal na basihan para naman ipagpatuloy pa ang pagtanggap ng mga senior high school students dahil nagpasuna ang K-12 transition period. Ginawa ng naturang opisyal ang paglilinaw kasunod na rin ng mga kumalat na fake news at kuro-kuro na binuwag na ang K-12 program kasama na ang paglulunsad ng K-12 o ng senior high school at ito mano ay kagagawa ng Commission on Higher Education bagay ng kanyang itinatanggi. Inihayag din ng pinuno ng Commission on Higher Education na marami sa mga state universities and colleges at local universities and colleges ang inihinto na ang pagpapatupad ng naturang senior high school program sa nakalipas na 3 taon ang nakakaraan. Subalit inamin ito na ilang mga paaralan ang pabor na panatilihin pa rin ang senior high school students sa kanilang institusyon dahil nagsisilbihan niya ito na bahagi ng programa bilang feeder program para ho sa kanilang specialization. Pero dahil na rin sa pagpasuna ng K-12 transition period at dumami na rin ang bilang ho ng mga nakapag-enroll sa state universities and colleges, sinabi ni De Vera na kailangan nang ibigay ng state universities and colleges ang mga pasilidad at ang mga guro na nagtuturo nito para naman sa mga estudyante na kumukuha ng mga kurso para sa kolehiyo. Sa parte naman ng Department of Education, mayroon pa rin anya na 2 option ang mga maapektuhan ng senior high school na makapag-enroll sa mga pampublikong paaralan na nag-aalok ng basic education o kaya naman ay mag-enroll sa pribadong paaralan at mag-avail ng voucher program. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat ang pag-aangkat ng modernong unit ng mga jeep mula daw sa China. Inalmahan yan ng isang senador. Kaugnay niyan, may nagkalapang detalye si Bombo JC Galvez. Inalmahan ni Senador Raffy Tulfo ang pag-aangkat ng modern units ng jeepney mula sa China na siyang ipampapalit sa mga lumang pampaserong jeep ng Pilipinas bilang parte ng POV Modernization Program. Ayon kay Tulfo, nangangamoy korupsyon ang programang ito ng pamahalaan, lalo pat kaya naman ng isang manufacturing industry ng jeepney ang gumawa ng isang kalidad na modern jeep sa mas mababang halaga.
Pinunto pa ng senador ng imported jeepney mula sa China ay nagkakalaga ng 2.6 hanggang 2.9 million pesos bawat unit. Mas mahal ito sa isang brand new unit na kayang gawin ng local company gaya ng Sarawat Francisco Motors sa halagang 900,000 pesos hanggang 985,000 pesos lamang ang bawat isa. Sinabi ng senador na kung nasa 900,000 pesos lamang ang bibiling jeepney ay mas kakayanin ng gobyerno ang subsidies para maipatupad ang modernization ng walang gastos mula sa jeepney drivers at operators. Dagdag pa ni Tulfo, makalilikha rin ang dagdag na trabaho para sa mga Pilipino kung ang mga local companies ang pagkukunan ng modern jeepney units. Makatitiyak rin anyang taong bayan na mapananatili ang estilo, porma at disenyo ng Pinoy jeepneys na naging simbolo na ng kultura ng ating bansa. Sinabi naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na mula nang ilunsad ang programa, pursigido ang gobyerno na bilhin ng mga minibus na naiulat na gawa ng mga Chinese companies sa halip na maghanap ng mga lokal na supplier. Ipinunto pa ng Minority Leader ng Saraw Motors, isa sa mga pioneer jeepney maker sa bansa, ay dati nang nag-alok na magtayo ng mga environment-friendly na sasakyan na mas mura kaysa sa mga imported units. Sa ilalim ng POV Modernization Program, ang mga jeepney ay kinakailangang magkaroon ng hindi bababa sa Euro 4 compliant na makina at iba pang safety features tulad na lamang ng mga handrail at security camera. Nagulat din ng senador na nagpasya si Pangulong Marcos na ituloy ang POV Modernization Program na una nang isinulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2017 sa kabila ng matinding pagtutol ng sektor ng transportasyon. Even before the Marcos administration, hindi ba? So dapat yung mga leaders ng DOTR ngayon, aware na sila when they said na hindi, palitan natin yung jeepney, gawin nating minibus. Kasi kung air pollution, I'm sure there is a way. There is a way na meron po tayong makina or engine na compliant na sa ibubugang hangin ng ating mga jeepney na pwede magamit sa current na kaha o itsura ng jeepney. Ang tugon ni Duterte gayunpaman ay ang pagbabanta sa mga driver at operator na tutol sa phase-out ng mga tradisyonal na PUV. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa tuloy-tuloy pa natin pagbabalita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang paglalabas ho ng 3 bilyong piso na pondo para huyan sa pagkukumpuni at rehabilitasyon ng mga gusali ng mga paaralang elementarya at sekundarya sa naging statement nga ni Pangulong ni Department of Budget and Management Secretary Mena Pangandaman ng 1.8 billion pesos ay inisyal na inilabas mula sa kabuuan na authorized appropriation na 4.911 billion pesos na gagamitin para sa rehabilitasyon, maging sa renovation at pagkukumpuni, pati na yung pagpapaganda ng mga gusali, mga paaralan sa kindergarten, elementary at secondary. At maliban dyan, alinsunod ho ito doon sa kinakailangang mga pagtugon ng pamahalaan. Ang naturang pondo ay hinihilinga ng Department of Education ay ibibigay sa Department of Public Works and Highways sa ilalim huyan ng 2023 General Appropriations Act. Inihayag naman ng Department of Budget and Management Secretary na si Mena Pangandaman na ito ay isa sa mahigpit na tagubilin ng pamahalaan hinggil naman doon sa pagsasaayos ng mga paaralan at yan ay parte ng kanilang kakailanganin sa pagsasaayos nito upang maisakatuparan ng mga programa ng pamahalaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan humamaya yung Philippine Coast Guard pala, sila yung nagsilbi bilang escort nito hong bumibisita sa atin na USS Carl Vinson na nandito ho sa may Manila Bay Area. At abangan din mamaya, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang mga update hinggil ho sa kaganapan dyan sa lungsod ng Maynila sa tuloy-tuloy natin pagkalap ng mga update sa nagpapatuloy na pahalik dyan sa Nazareno de Quiapo. Samantala, Bombo Ever sa iba pang balita.
Umaasa pa rin ang Department of Agriculture na tataas pa ang agriculture exports ng Pilipinas sa ibang bansa katulad na lamang ng Japan dahil sa pagbuti na rin ang relasyon ng dalawang bansa. Noong nakalipas na 2022, ang Japan ay nag-import ng $87 billion na halaga ng mga produktong pang-agrikultura. Dahil dito, ang bansang Japan ang ikalimang pinakamalaking merkado para sa mga naturang produkto sa buong mundo sa nasabing panahon. Ayon sa Department of Agriculture, ang Japan ang pangalawang pinakamalaking merkado para sa agri-food export ng Pilipinas. Noong 2022, umabot sa $916 million ang agri-export mula sa Pilipinas patungo doon sa Japan at ito po ay katumbas ng 2.4% na paglago mula sa $894.4 million noong taong 2021. Samantala, noong ikatlo namang quarter ng taong 2023 lamang, ang mga lokal na pagpapadala ng mga produktong pang-agrikultura doon sa Japan ay umabot sa $679 million. Mga kabombo, mga ka-Star-Nation, oras natin sa buong kapuluan ay meron na lamang ho tayong 20 minuto bago ho sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pang balita, itinuturing lamang ng More Electric and Power Corporation o More Power ang distribution utility doon sa Iloilo City bilang isang simpleng akusasyon na walang basihan daw. Ang naunang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na dapat managot ang kumpanya sa naranasang malawakang blackout sa Panay Island. Sa isang pahayag, sinabi ni More Power President at CEO Ruel Castro na mahirap sagutin ang bintang ni Representative Castro lalo na at wala itong basihan. Bagamat una nang tinukoy ng Department of Energy at maging ng Energy Regulatory Commission na ang National Grid Corporation of the Philippines na siyang may pagkukulang sa nangyaring blackout ay tanging ang mambabatas anya ang nag-issue ng statement na dapat din isama sa mananagot sa insidente ang More Power Company. Sa ginawang investigasyon ukol sa insidente, sinabi ni Energy Secretary Rafael Lotilla na ang dapat sisihin sa insidente ay ang Power Grid Operator o ang NGCP. Ang Panay ang ika-6 nga po na pinakamalaking isla sa bansa na kinabibilangan ng probinsya ng Aklan, Antique, Capiz at Iloilo. Ipinaliwanag naman ni More Power President Castro na bagamat hindi maiiwasan na may ilang mga disturbances o problema sa sistema, ay posibleng naiwasan sana ang pag-collapse o pagbitaw nito at nangyari ang at naiwasan sana ang nangyari pong blackout kung agad na nagkaroon ng pag-aksyon ang National Grid Corporation of the Philippines. Anya, dakong alas 12 ng tanghali noong Enero 2 ay nasa 83 megawatts ang nawala mula sa grid system dahil nagkaroon ng shutdown ang isang planta. Dapat anyang naagapan ito, subalit ang sumunod na nangyari ay nagkaroon ng magkakasunod ng shutdown ang 6 na planta. Aminado naman si More Power Executive Castro na sa peak ng El Nino phenomenon ay posibleng maulit kapareho sa insidente kung mabibigo muli ang National Grid Corporation na proteksyonan ang buong grid system. Sinabi pa ng opisyal ng More Power na patuloy ang kanilang ginagawa ngayong koordinasyon sa National Grid Corporation of the Philippines para sa pagbabalik pa ng kuryente sa mga residente doon sa Iloilo City na sa ngayon ay nasa 48 hanggang 50% pa lamang ang kayang alokasyon ng NGCP. Kaya naman, nasa 50% pa lamang ang nabibigyan ng supply ng kuryente sa peak demand at nakakaranas pa rin ng rotational brownout sa naturang probinsya. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, ipinahayag ng Civil Service Commission na tumatanggap sila ng mga nominasyon para naman sa 2024 Search for Outstanding Government Workers. Yan ay sa pamamagitan ng regional offices nito na may nakatakdang online submission deadline para naman sa Marso at 31 ng taong kasalukuyan bilang bahagi ng mekanismo ng gantimpala at insentibo ng gobyerno sa ilalim ho ng Honor Awards Program. Ang taunang paghahanap ay naglalayon na kilalanin ng mga tagapaglingkod
ng pamahalaan na nagpakita ng lubos na dedikasyon at pangako sa kanilang trabaho at ay tinutupad. Gayon din upang mabigyan ng inspirasyon ang iba pang mga empleyado ng Estado na mas maging malalim pa ang pakikilahok para sa serbisyo publiko. Ang lahat ng mga manggagawa ng gobyerno sa career at non-career services, kabilang ho ang mga appointee at barangay officials at maging ang iba pang mga nominees ay kabahagi ng naturang programa at maaari umanong mapabilang doon sa mga gagawaran ng kaukulang pagkilala. Ang civil servant na may pambihirang tagumpay ng pambansang epekto, ibig sabihin nakakreate ng impact sa buong bansa, ay maaaring ma-nominate para naman sa Presidential Likod Bayan Awards, habang ang mga may kontribusyon naman na nagresulta sa inobasyon, digital transformation o iba pang mga positibong pagbabago sa loob ng kanilang rehiyon, ahensya o kaya naman ay departamento ay karapat-dapat din para naman sa Pag-asa Award. Samantala, ang publikong tagapaglingkod na patuloy naman na nagpapakita ng huwaran at pag-uugaling na angkop sa harap ng panganib o kaya naman kahit tukso ng likas na trabaho at iba pang mga hadlang ay nagiging matagumpay pa rin sa kanilang serbisyo, ay bibigyan din ng angkop na pagkilala. Ang posthumous nomination ay maaari ding tanggapin para naman sa mga pampublikong tagapaglingkod na namayapa sa panahon ng pagganap ng kanilang tungkulin at nagkaroon ng malaking responsibilidad, ay maaaring maging nominee ay dapat ho itong gawin sa loob ng 12 buwan mula ho sa oras ng kanyang pagpanaw. Ang mga awardee, mga kabombo, ay may karapatan doon sa reward at insentibo na matatanggap, kabilang ang mga premium cash, otomatiko na promosyon o kaya naman ay pagtataas ng sweldo na katumbas ng susunod na mas mataas na posisyon para sa kanya. Isang pagkakataon na executive check-up at meron ding ipagkakaloob na scholarship sa alinman sa mga kasosyong institusyon pang edukasyon ng Civil Service Commission, bukod pa sa iba pang mga gantimpalang maaring ipagkaloob, at yan mga kabombo ay available sa kanilang tanggapan. Inihayag naman ng Metropolitan Manila Development Authority na nakakolekta na sila ng aabot sa halos 300,000 kilo ng recyclable materials mula nang simulan ang recyclables ng pagpapalit recyclable mo grocery ko. Ang programang ito na inilunsad noong taong 2021 ay bahagi ng inisyatibo ng ahensya sa ilalim po yan ng Metro Manila Flood Management Project Phase 1 upang alisin ang mga basura na kung basta-basta na lamang ay tatapon at maaari pong makabara pasintabi po sa madaluyan po ng tubig sa panahon ng tag-ulan. Ayon kay MMDA Chairperson Romando Artes, ang mga recyclable materials ay kinokolekta ng Mobile Materials Recovery Facility ng naturang ahensya na napupunta sa iba't ibang barangay na nangungulekta ng mga recyclable mula sa mga residente. Sa ilalim ng proyekto, ang mga residente ay nakakakuha ng mga puntos para sa bawat recyclable materials nila, katulad na lamang po yan ng bote, papel at lata. Gayon din po yung mga puntos ay maaaring ipagpalit naman sa mga pangunahing bilihin tulad ng asukal, langis at mga dilata ng kalakal. Sinabi pa ng naturang opisyal ng MMDA na 1.3 milyong piso ang halaga ng grocery items na natanggap ng mga residenteng nangungulekta at nag-turnover ng mga recyclable materials. Ang mga nakuha at naridim naman na puntos ng bawat residente ay nakatala na yan sa kanilang sariling Eco Savers Passbook na ibinigay ng MMDA. Samantala, sinabi naman ni Artes na nakakolekta ang ahensya ng 25 truckloads ng basura mula sa mga lugar sa Metro Manila bilang bahagi po yan ng partisipasyon nito sa Interagency Cleanup Drive na Kalinisan o Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan sa Bagong Pilipinas na pinangungunahan po yan ng Department of the Interior and Local Government. Bukod pa sa cleanup na isinagawa po sa kick-off ceremony sa may Baseco Compound sa Tondo, Maynila. 16 pang cleanup operations sa iba't ibang lokasyon, bawat lungsod sa Metropolis ang isinagawa ng humigit kumulang 350 na tauhan ng MMDA na nakadeploy para sa naturang aktibidad.
Sa karagdagan pa nating pagbabalita, magsasagawa naman ang Philippine Coast Guard ng investigasyon sa isang tauhan na sangkot umano doon sa reckless driving video na kumalat sa pamamagitan ng internet. At yan ay naitala dyan sa South Luzon Expressway at isang statement nga ay inilabas nila kung saan tinukoy ng Philippine Coast Guard ang naturang personnel na si Coast Guard Ensign Alain Antonio Agpalo. Tiniyak naman ng Commandant ng Philippine Coast Guard na si Admiral Ronnie Hill Gavan na makikipagtulungan sila sa investigasyon ng Land Transportation Office at magsasagawa din ng parallel investigation at ipapataw ang kaukulang sanksyon laban sa naturang tauhan ng Philippine Coast Guard. Dagdag pa ng opisyal na hindi nila kukonsintihin ang kanilang tauhan o maging ang opisyal man ng kanilang hanay na lumalabag sa umiiral na batas at regulasyon na ipinapatupad ng ibang ahensya ng pamahalaan. Una nga rito, noong 4 ng Enero, nakatanggap ang Philippine Coast Guard ng isang sulat mula ho sa Land Transportation Office na tumutukoy kay Agpalo na nakasakay sa isang motorsiklo na umano'y pumasok sa South Luzon Expressway at tumangging huminto ng pahintuin ng kanilang enforcer. Inatasan naman si Agpalo na humarap sa Land Transportation Office ngayong araw na ito ng Lunes at makapagsumite ng kanyang written explanation para naman depensahan ang kanyang sarili kung bakit hindi siya dapat napatawan ng kasong administratibo sa pagbaliwala sa traffic signs at reckless driving at para na rin hindi ma-revoke ang kanyang lisensya sa pagmamaneho. Samantala, hindi naman mag-aatubili si House Speaker Martin Romualdez na irekomenda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibalik ang price cap sa bigas sakaling sumipa pa sa hindi makatarungan at hindi reasonabling presyo. Ayon pa sa leader ng mababang kapulungan ng Kongreso na ipagpapatuloy nila ang pagmonitor sa mga presyo ng bigas at iba pang mga bilihin. Inihayag din nito na ang mga intervention katulad na lamang ng pagtatakda ng price cap sa bigas ay nakatulong anya sa pagpapababa ng inflation sa nakalipas na taon. Sinabi din ng House Chief na patuloy itong nakakatanggap ng reports na ang presyo ng bigas ay nananatili sa 50 pesos hanggang 60 pesos kada kilo. Kaugnay nito, nagbabala si Romualdez sa mga nananamantala, nagtatago, nagpupuslit at nagmamanipula ng mga presyo na hindi mangingimi ang Kamara na i-exercise ang oversight power nito sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga inquiry para maisiwalat ang mga nasa likod ng mga iligal na gawain. Kung matatandaan, noong Agosto taong 2023 nang inisyo nga ng Malacanang ang isang Executive Order number 39 na nagtatakda ng 41 pesos kada kilo para sa price cap ng regular milled rice at 45 pesos kada kilo naman na price cap para sa milled rice para maging abot kaya sa mga mamimili. Ako tayo mga kabombo sa mga ulat mula sa mga lalawigan dahil may naitalang rock slide dyan sa bahagi po ng Bicol Region, partikular na sa lalawigan ng Catanduanes. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Legazpi. Hindi pa rin madaanan ng lahat ng uri ng sasakyan ng kalsada sa bahagi ng Barangay Pananaugan sa bayan ng Bato, Catanduanes matapos ang naitalang rock slide. Ayon kay Bato Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head Donna Tihada sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hindi pa makakapagsagawa ng clearing operation sa lugar dahil nagpapatuloy pa rin ang pagguho ng lupa at pagbagsak ng mga tipak ng bato dahil sa nararanasang mga pag-ulan. Dahil dito ay isolated ang mga barangay Bote, Pananaugan at Karurian na apektado ng naturang insidente ang tinatayang nasa 600 mga pamilya mula sa 3 mga barangay. Paliwanag ni Tihada na mayroong alternatibong daan sa S Road, subalit mapanganib din itong daanan dahil sa madulas ang kalsada, kaya pinapayuhan ng mga residente na iwasan munang lumabas kung hindi naman mahalaga ang lakad. No unnecessary travel po tayo. Kung hindi rin lang napaka-importante, hindi rin lang emergency, stay put po muna tayo sa mga bahay natin. Samantala, dahil sa masamang lagay ng panahon ay nagsuspende na rin ang pasok sa mga bayan ng Higmoto, Pandan, San Miguel, Veraca, Panganiban, Bato, Viga at bayan ng Baras. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela, Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Nasa mahigit 150 namang kabahayan na sunog sa dalawang malalaking sunog na nangyari doon sa Cebu. Danyo sumabot daw ng nasa 10 milyong piso. Kaugnay niyan may kabuuan pang detalye ang Bombo Radio Cebu. Tumama ang dalawang malalaking sunog sa dalawang magkaibang barangay sa Cebu City kung saan ang isa nito ay tumagal ng mahigit sa 4 na oras. Nag-iwan ang naturang sunog ng dose-dosenang pamilya na nawalan ng tirahan kung saan umabot sa mahigit sa 10 milyon piso ang naitalang pinsala. Parehong sumiklab ang sunog sa mga lugar na may makakapal na populasyon na kung saan una itong sumiklab sa barangay Careta na tumupok ng 60 bahay. Pagkatapos na naapula ang sunog sa nasabing lugar, sumunod naman ang barangay Basak Pardo na nasa 70 bahay ang natupok ng apoy at 5 pang iba ang napinsala, kung saan umabot sa 4 na oras bago tuluyang napatay ang sunog. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Office, parehas na itinaas ang dalawang malalaking sunog sa ikatlong alarma. Dagdag pa nito na naging mabilis ang paglaganap ng sunog sa mga nasabing lugar dahil karamihan sa mga bahay ay gawa sa mga light materials. Sa kasalukuyan, patuloy pa na inaalam ang sanhi ng sunog, pero batay sa inisyal na investigasyon, posibleng may kaugnayan ito sa mga kuryente. I-raise ang alarm alarm so that kami nang-assistan sa mga fire stations nearby. Because nakita rin namin na karamihan ito ay made of light materials and nagsimula sa interior portion ng nasabing lugar. Ang dalawang almost 10 million or mahigit ang estimated damage for the two fire incidents at Barangay Careta and Barangay Basak Pardo. Ating napakinggan si Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Office. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patenio para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 6 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Hugot naman tayo ng inspirasyon mula sa ating kababayan. Isang Pinay writer kasi ang pinarangalan sa Indian Star Award of the Year dyan sa bansang India. Alamin natin ang kabuang detalye nakalap ng Bombo Radio Kalibo. Binigyang pagkilala ang isang Pinay sa Indian Star Award of the Year sa bansang India. Si Michelle Navajas na tubong barangay Kalimbahan sa bayan ng Makato, Aklan, na isang manunulat na kasalukuyang nakabase sa nasabing bansa ay nakapaglathala ng iba't ibang uri ng aklat. Sa panayam ng Bombo Radio Kalibo, pinagmalaki nito na ang kanyang unang nailathalang aklat ang 2019 ay naging bestseller at numero 1 sa loob ng 24 oras sa 3 bansa na kinabibilangan ng Japan, India at United States of America. Naging inspirasyon nito ang kanyang ama sa pagsusulat ng iba't ibang fiction stories kung saan mas pang dumoble ang kanyang pagsisikap nang mabigyan siya ng parangal. Sa kasalukuyan anya ay may mga nakalinya na siya ng mga topiko na susunod na isusulat. You have to make a difference. You have to make your voice stand out. You have to make your piece stand out among the rest. Kasi especially if you open Amazon, if you open Google, marami kang makikita mga libro. And so how are you gonna stand out of the millions of books published every day? Yun yung pinaka-kailangan mong isipin. And what do you need to do? Learn. Hindi po pwedeng hilig ko lang, magsusulat ako. You have to find a way to technically equip yourself with the writing skill. Si Michelle Navajas, isa sa mga Indian Star Award of the Year sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Pia Jemima Silorio nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantalang dating Catholic Bishops Conference of the Philippines President at retired Davao Archbishop Fernando Capalla na tubong Iloilo inalala ng Ilonggo priests bilang father figure at malapit sa mga mahihirap. Kaugnay niyan, may nagkalapang report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nagbalik tanaw ang mga Ilonggo priests sa mga alaala kasama si retired Davao Archbishop Fernando Capalla, ang dating presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines na pumanaw na sa edad na 89. Si Capalla o kilalang si Archbishop Nanding ay tubong Leon, Iloilo. Nag-aral sa St. Vincent Ferrer Seminary sa Iloilo City at naordenahan bilang pari sa Haro Archdiocese sa Iloilo City noong 1961. Sa panayam ng Bombo Radio kay Monsignor Melio
Oso, Director ng Haro Archdiocesan Social Action Center. Sinabi nitong naging rector nila si Kapalya sa St. Joseph Junior Seminary noong 1973. Si Kapalya ayon kay Oso isang father figure sa lahat ng seminarians. Ito rin umano ang nagtanim sa kanila ng pagmamahal sa mga nangangailangan. Ginunitan nitong ang naturang arsobispo rin ang nagkumbinsa sa kanila na magtipid ng pera at sa tuwing Pasko ay lalabas sila para magsiawit ng Christmas songs at magbigay ng regalo sa mga mahihirap na tao. The love for the poor that I am trying to live out, we learned from him. Because as a rector, he would always encourage seminarians every December to save money so that we can go out, sing Christmas songs, especially to the poor. After singing Christmas songs to the poor, it is us who give gifts to them. So he taught us how to be a priest for the poor. That early, he taught us about love of preference for the poor. He has done so much for the church. May Archbishop Nanding rest in the loving embrace of God the Compassionate Father. Si Monsignor Meliton Oso, una nang nagpadala si Haro Archbishop Jose Romeo Lazo ng mensahe ng pakikiramay sa pamilya, mga kaibigan at mga nagmamahal sa yumaong arsobispo. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho ang ating Orasyo Impirata muli ay malugod ho namin kayong inaanyayahan. Di lamang ang Bombo News Center ang inyo po mapapakinggan at mapapanood sa pamamagitan ng social media accounts ng Bombo Radio Philippines. Available din ho ang ating mga himpilan dyan sa Mindanao sa pamamagitan ng mga online platform ho natin. Sa Facebook at YouTube, available para sa mga Visayan speaking mga kababayan ho natin, mga nagsasalita ng salitang Cebuano, ay Bombo Radio Davao. Nandyan din ho ang Bombo Radio Cagayan de Oro at Bombo Radio Butuan. Ang Bombo Radio General Santos ay available din sa pamamagitan ng ating social media accounts. Habang sa mga Hiligay noon o kaya naman ay Ilonggo speaking dyan sa bahagi po ng Mindanao at sa iba pang sulok ng ating bansa, matutunghayan din ang Bombo Radio Coronadal. So, makinig, manood sa ating mga online programs sa pamamagitan ng ating Facebook at YouTube sa mga programa ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 3 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagkapangalagad sa bombo na sa udto sa gihapon. Kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagkapangalagad. Istoryahan naton ining statement sining lamang ang adlaw sa aton sining alkalde diri sa syudad sang Iloilo. Suno pa man iya sa kay Mayor Jerry Treña sa iya sining social media post. Hambal niya, I was given a notice of the congressional investigation. Only the governors of the affected provinces are invited as resource speakers. I will not attend. Governor Toto will be the one to voice out on the massive damage to the city, estimated 2 billion pesos, and how this can be addressed. Di kita mismo nakibot man nga si Mayor Jerry Treñas wala iya maimbitar or imbitado siya, pero bilang tumalambong audience, hindi kay resource speaker apisar gati. Amo ni kadako ang epekto natuga sining damage, losses sa bahin sa syudad sa Iloilo. Yari karon sa aton sining linya alkalde sa syudad sa Iloilo si Mayor Jerry Treñas. Mayor, si Bombo Cham sa Bombo Radyo Iloilo, mayong hapon. May hapon gid Bombo Cham kag sa aton tagplamati may hapon gid. Yes, Mayor, nakita ba na namo ng imo sining post sa imo sining social media account nga ginimbitar ka man pero hindi isa iya ka resource person sa sining inquiry, congressional inquiry regarding sa power outage nga nagsugod Enero 2 kag nagtakop Enero 5. Mayor Treñas, sir? Oo. Sa Committee on Energy sang House, no? Nga ginapangunahan ni sinuna ni Lord Alan Velasco. Sa sano ikaw nakabaton sang notice, Mayor, nga although invited ka but not as a resource speaker, Mayor Treñas? Last week. So anong initial ni mo sini iyang reaksyon na bikiti apisar nga mo ni kadako ang loses diri sa Bayang San City kag amo to natugang huol sa aton even sa mga empleyado sa City Hall. Anong imo sini nga unang ginbatsyag, Mayor Treñas? Ate si Governor Defensor nila ng siguro madalas na pila ka adlaw wala sang klase. Pila ka adlaw nga kay kita opisina organ papuli temprano ang kapirdihan ng mga negosyante nga gina-estimate nila sa 500 million sa 4 ka adlaw o 2 billion. Si Gob na siguro ma-take up. Okay. Mayor, why ka man siling abi sini iya nagakatingala although kalabanan sa mga author sini mga Ilonggo representatives, and yet ikaw isa man ka Ilonggo, mayor ka pa sa syudad sa Iloilo, massive ang damage diri nga natuga sa syudad naton, tapos hindi kaya maimbitado as a resource speaker? Base gusto nila gobernador lang. Okay. Why man naga-linger sa paminsaron mo base kung isa sa mga rason atong convo or conversation ninyo sa NGCP CEO nga dalaan niya ka Jollibee kag Litson, Mayor? Waay ko kabalo, no? Waay ko kabalo kung din pamangkot nila ang GCP kung din o imbitaron. And may ara man kami sa nauyatan ng dokumento nga ikaw ay invited as a resource person sa Senate inquiry naman. Inaiya man tambong ko by Zoom, no? Kahit resource person ka. Kung resource person ka, pwede ka kambal. Kung imbitado ka lang, mati ka dahil. Balan mo, congressman man ko 9 years, hindi man kita sa nasang rules. Yes. So, Diabla. Yes, sir. Ano abi ang mga balasihan sa isa ka imbitasyon? You are invited bilang resource speaker and imbitado ka lang sa isa ka congressional inquiry. Anong mga talaksan dira balasihan, Mayor, being a former representative man sa syudad sa Iloilo? Well, tanawon mo kung sino makahambal, no? Kag makapabutyag sa
kung ano bagay-bagay nga gina-take up mo. I used to chair the Committee on Good Government. Permi kami may hearing, no? Almost every week to kadua, tatlo kami ga-hearing. Ang imbitaron mo ang makapabutyag kung ano ang ginaistoryahan, no? Ang iban imbitaron mo magtambong siguro ang mga iban nga interesado man mamati. Pero there's a big difference kung sa invitasyon you are invited as a resource person. Kaya ang listahan sa ila invitasyon nabutangin nila kung sino ang mga resource persons, no? Nabutang nila to tanan nga gobernador kag more kag ang GCP kag ang power generators. Why na siguro man mayor sa mga Ilonggo, sa mga taga-syudad sa Iloilo? Why naman kami siguro sang itulod pa o ritudlo nga mas maka-explicar kunti ang amay sang syudad regarding this matter sa sining 4 days power outage sa Mayor Treñas? Araman siguro araman si Gob Defensor, araman si Kong Jamjam. Pero disappointed ka, Mayor Treñas? Wagin man natin. Anad naman tana. Basi nga duwa-duwa sila, Mayor, kay basi kung makabuya ka naman to sa mga matinggas nga tinaga, Mayor? Ambot sa ila. Basi nagkonsulta sila na sa NGCP. Kung nagkonsulta sila sa NGCP, laban-laban daw, pamamamation ka lang nila kag palantawon, Mayor? Sino sila sa NGCP, sino na yung imbitaron ta. Kasi kundi NGCP mataglistahan. Bayin na lang sila. Anyway, sa Senado, na-imbitar man ta sa resource person. Okay. Total 3 days from now or 2 days from now, Mayor, amo na ning congressional inquiry. What do you expect sa sining inquiry? Ang iya sa Senado sa Wednesday. Ang iya sa Kongreso sa House sa Thursday. Yes. Mauna ang Senate. Una ang Senate. Okay. So, I will attend only by Zoom kasi kadamo man di obrata. Yes, Mayor. Pero anong gusto mo gini-point out sa Senate, abi, kay resource speaker katuya? Anong gusto mo gini i-lay down to? Well, ang una, ay kita notices, no? May updates. Sa ulihin na lang itong naglikramo kung may update. Kag inorderan sila sa ARC nga naghatag updates. Ikadua, ang epekto sa rotational brownout. Mga opisina, ang iba, yung papuli nila, empleyado nila, ang aton nga mga eskwelahan, in-order ko cancellation ng classes kahit 50% lang classrooms ka andar, no? Kag ang mga kabataan, apektado man kay may katulog sa maayo. Tapos, ang mga pumuluyo ito, nagtululog sa plaza kag sa esplanade. You know, ang negosyante, computation nila, ang per day, 500 million a day. Sa 4 days, 2 billion. Ano na? Paano nila mabayaran na? Ano na, konfirmangkot. Okay. Sa congressional inquiry, anong ina-expect mo to yung Mayor Trias? Okay, all of this will be taken up. And by virtue of these problems, then perhaps the franchise of NGCP will be restudied in order to make sure hindi na maliwat. Okay. All right. Mayor,
Thank you so much sa imo sininga tiyempo ginatag diri sa Bombo Radio and good afternoon, sir. Thank you, good. Kagmayang hapon. Diri wavit si Mayor Jerry Treñas sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Ti mabala naton sa tuno sang pahayag ni Mayor or base kon do medyo nagaskad lang tutunan sang alkalde naton but may ara sang pagkadismaya. Kahit isa na siling na naton, why niya siguro sa may maka-explikar pa, although nga ti, why tamang ginadiscredit si Governor Arthur Toto Defensor Jr. kay ang probinsya sa Iloilo apektado man, but diri sa bahin sa syudad sang Iloilo, apektado ang syudad sa Iloilo. Sa pangkabilugan, humalin sa mga empleyado, ordinaryong tawo, estudyante, negosyante, tanan, apektado bangod sa sining power outage. 4 days nga power outage. Technically, sang 4 kag sang 5, may rotational power supply sa aton sinikaron iya nga mga kauturan. But the fact remains sa aton sini nga mga tagpalamati nga hindi niya first time nga natabo. April of 2023 natabo na inibanwa. Kag kun lang tawon gani nimo sa aton sini mga kauturan, dako kag damo manang nagapamangkot sini karon. Sa niya kun isa or duha, maximum of duha. Pero ang probability sini tuman iya ka layo. Anong isa, duha, bumbutsam nga na namin mo? Isa or duha ka planta rather ang magdugan nga mag-shutdown. Idako na nga question ina. Pero kung lang taon naton do halos pila to? I'm not particular sa numirogid sa mga planta, but daw ningki mo yung kita iya nga mayara sang dungan nga nag-shutdown. Tagpila pa? More than 24 hours, correct me if I'm wrong, sang nakahatag sang statement ang National Grid Corporation of the Philippines regarding this power outage sa aton sini mga kabombo. Being the father of the city, si Mayor pangita sa mga pamaagi kag being the mayor, may mga direct contact siya, pinanghusisa karon ng alkalde. Kag amo ganito sa aton sini mga kabombo. Ang conversation ni Mayor Jerry Treñas and Chief Executive Officer sa National Grid Corporation of the Philippines. Ang mga ginpang laydown sang alkaldeng epekto sang power outage. Pero do layo os patad ang nasabat sang CEO. Di ba? Sa congressional inquiry sa aton sining mga kabombo, imangkot ko si Mayor, Mayor, sa invitation sa invitation abi anong ginabasihan diraw para nga mag-qualify or kumbaga pa identified ka as interested party nga magpamati, no? Sa isa iya ka issue kag being a resource speaker nga maka-eksplikar, makahambal sa kung ano iya ang natabo, na eksperyensyahan, ng inhalit during this 4 days power outage. Yan bali Mayor, yan bot, way ko ka balo.
Pero bilang isaya ka kongresista mo, itong ganing ambal ni Mayor. Invited ka na. Kung interested party ka man, dira ka lang pungko sa igad, mati ka lang dira, di kaya kambal. Pero kung invited ka sa resource speaker, muna i-plastar mo da, may mga palamangkutanon ka, so on and so forth. No? Sinoyahan ang ginutikan sang National Grid Corporation of the Philippines man. Sa aton sini makabombo. Ina kung may ginhutikan gid man. Pero anhon man lang sa mga author nga ini, nga mga Ilonggo representative, kung ang ginhutikan abi among chairman. Oh. Sino ganing chairman sang Bumbobel? Sang Committee on Energy? Ay, okay. Si former speaker, Lord Alan Velasco. Oh. Sa aton, sini nga mga tagpalamati? Kung si Mayor, pag niya, basi kung nakita man sang NGCP or dun ginmangkot nilang NGCP, sino pag ginag-inimbitar nyo? Hindi lang guro pag imbitara sa resource speaker si Mayor Jerry Triñasa. Kay basi magwa bla ni, basi kon sa Bumbobel, basi kon sa congressional inquiry bala, ipatpat man to ni Mayor itong conversation bla nila sang Chief Executive Officer sang National Grid Corporation of the Philippines. Taton sini karon niya nga mga kuturan. Eliwat na pabati ta one time, kay pahat-pahaton ta kung anong plastada, dre. Kay suno sa alkalde sa Senate inquiry by January 10, Wednesday, amo man kuno sining mga iplastar sa ngaton sini iya nga alkalde. Ang epekto sang power outage nga wala sang mga advisory, so on and so forth. Sa aton sini karon iya nga mga kuturan. Arimlaw? Dulain ulo, lechon ko no. Magpadala siya lechon. Saling ko siya, based on rough estimates of the LEDIP, the city of Iloilo is losing between 400 to 500 million a day due to power interruptions and rotational brownout. In 3 days, we would have lost 1.5 billion. So what a year, what a way to start the year. Kabatya sa akon, will help out on investment, will find ways. After sinaway niya sa sabat, dala niya ko kuno litson ang Jollibee. Doon naman, ay sa kalinte. Generator, Mayor, padala ko tomorrow, just checking logistics. Gusto niyo tanong mo? Dulain ulo? Ang mali, Mayor, sa iya, ang epekto nga halin sa pizza 3 hasta pizza 5, half day lang ang mga empleyado. Piktado yung trabaho. Mabulig ko ng GCP, padala na Jollibee ang mga empleyado. Kaglitson! Pilang bilog! Sa aton, sini nga mga tagpalamati. Ang luses sa mga negosyo sa 3 kadlaw, pila to 1.5 billion pesos. Kay isa 4 kadlaw, 2 billion mo. Estimated 2 billion pesos. Yung tibulig lang kami na, invest kami. Mayo tani kung paghambali lang nga ma-invest kami. Pagkadason nga adlaw or after 3 days, magahulang ng inang investment kag maka-income na kag makabulig generate sa syudad sa Iloilo, abi. Para nga makup-apan to ang losses. Kung tani, amo lang insina kahapos, di way problema. Galing kiti ko investment, malawig niyang tsimpong kinanglan. Sa aton sini makuturan. But anyways, ginalauman naton nga sa duha sini iya ka inquiry, the Senate inquiry ni Congressional inquiry. Kabay pa nga may matumod kita diri.
ang aton sini mga opisyales tiinitanan lunsay in aid of legislation. Kabay pa nga may matumod nga accountable kag kon may mga dapat ligwaton sa aton sining nga mga kabombo, matigayon kun tani sa sining nasambit karon nga pagpangusisa sang Senate kag House of Representatives. Kag pangunahan ko na nga daan. Kabay pa nga hindi kita makabati sang mga linyada nga solusyon anay subong ang pangitaon ta kag ipaiway tanay ang pagtumod sa kung sinong may mga kasalanan kag dapat manabat sina dire. Kay panos na nga mga linyahan sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung mag-amo sining sistema banwa, daw kasubong iya, nga magliwat-liwat, liwat-liwat, ang mga kasubong sining nga sitwasyon, kag wala man lang, sang may mensahe abi nga mapalambot sa natungdan, nga kon paslawon sang kun ano man siniya nga ahensya ang ila sini nga serbisyo sa mga pumuluyo, they will have to answer sa mga opisyal sang aton sini iya nga gobyerno, sang aton nga pungsod, nga pumuluyo man ang nagdesider nga ibutang dira sa posisyon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pinsara bala? Sadtong Abril, 3 kadlaw? Subong nga Enero, 4 kadlaw. Ang amo siniya nga hitabo banwa ining power outage. Ang makabing naton outrageous. Din kay mo kita ya highly urbanized city ang mga pumuluyo sa esplanade gatulog, naghumlad sang karton, banig, folding bed. Sa plaza nagatulog. Pakilimos. No kasubong pakilimos. Sang 3 ka oras nga tani kami naman diri sa amuning area pasigahan sang suga. Para lamang nga mahikot namon ang mga hilikoton sa sulod sang panimalay. Para lamang nga nagabalatian ko nga lulo o kung lula makagamit sang oxygen, makagamit sang nebulizer. Imambal ka bi? Amo na problema mo daw sa hospital to. Lilintukin siya. Kung dalon sa hospital, pila naman ayhan ang balayran? Masarangan? Balaina sang ordinaryo nga Juan de la Cruz. Mga kasubong sila o nga naga mantiner kag maskin pili nga magtulog sa tunga sang plaza sa Hilamunon. Kay bisan kandila, wala inog bakal. Bisan ginisi nga karton, nabudlayan mangita para lamang ipamaypay. Hambalon mo pa nagaproblema ka sa oxygen, magamit sa nebulizer,
nebulizer, dala sa ospital. Oh. Kaya mo kung tani inang isa sa mga nagakadapat gid kag lauman naton nga tudtuoron sa ngaton sining mga opisyales. Kagina sa interview sa Bumbuanay, big time to si Congresswoman Jam nagakarakasagid. Oh? Ay damo sa ipang plastar, damo sa ilay down, damo sa gusto. Ipamangkot, ipasabat, i-point out sa National Grid Corporation of the Philippines kang iban pagid sining iya nga mga power generator. Oh. Yan mo lang nang ginalauman sa mga Ilonggo. Ngang mga Ilonggo representative, nga mga author, sining pagpanghusisa, maka-deliver. 29 minutos nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banwa, dugang nga mga balita, diri kag impormasyon sa Bumbuhanay sa Udto, report karon ni Bombo Lindsay Bade, ini may kanta na naman niya banwa, sa pahayag ni board member Distura, nagapanindugan nga dapat manabat ang NGCP sa power outage nga na-eksperyensyahan sa Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you with their super selection of songs ng karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours humalin alas 6 ang gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo.
Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, las 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog gagabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Palanakit man lang ang imulawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga 37 minutos na nakaligad sa takna sininga Launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohan ay saudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang probinsya sang Iloilo apektado man sa sining 4 days power outage. Bisan sino man lang man pamangkutom, bisan ang aton sining gobernador ngayon, bangati dapat may ara sang i-explicar diri ang National Grid Corporation of the Philippines. Amo man ning panindugan
ni 4th District Congressman Rolly Distura. May kantanan sa sining hitabo nga nag-umpisa Enero 2 tuig 2024 tuntong 5. Kung si Mayor Jerry Treñas pa, what a way to start a new year! Check ta report ni Bombolin Sibari. Lin, sa report na please come in. Nagapati po si Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura nga dapat mayara gid sang may manabata sa lapnagon nga power outage sa isla sang Panay. Sa interview sa Bombo Radio kay Board Member Distura, iya din pahayag nga buwas Bombo Cham sa regular session sa Sangguniang Panlalawigan, iya mismo nga ipalabot ang issues and concerns sa power supply na nagtubong sa development sa isa ka lugar. Sunod diri kay Distura, kalalupang doon na ini kag questionable na katama bangod wala pa gani na isahan katuig Bombo Cham sa na-eksperyensyahan naton ang lapnagon nga blackout. Liwat na naman ini nga natabo sa aton kag tina-eksperyensyahan sang bilog nga isla sang Panay. Gani nga ikinahanglan gid nga may malabat gid diri ilabi na Bombo Cham ang National Grid Corporation of the Philippines nga amo man ang ginatumod ni Board Member Distura nga isa sa mayara sang kapaltahan bangod sa natabo nga power outage diri sa aton. Natukiban man ni Board Member Distura Bombo Cham nga kabahin sa ginabayad nga bill sa kuryente sa mga konsumidor sa mga distribution utilities amo ang para sa generation fee. Kagti ang generation fee nga ina Bombo Cham para ina siya sa development sang transmission lines. So buot sa lingon, may ara mismo sang kontribusyon ang bahin sang konsumidor naton sa sining sa bahin sang National Grid Corporation of the Philippines nga mapamaayo ang ila kuntani nga trabaho kag ila obligasyon agud nga mangin estable ang power supply sang kuryente apang ti makapila na kita ka beses sa gihapon nga naka-eksperyensya sang power outage diri sa mga isla sang Panay. Ang kinahanglan diri suno kay Board Member Distura amo nga maathagan kita ang publiko nga mangin transparent mismo ang National Grid Corporation of the Philippines Bombo Cham. Yari bala aton pamatian na pabahayag ni Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura. Yes, buwas kay may regular session kami sa Sangguniang Panlalawigan. May nalantaw ko lang basi may arabalayban ka uputuman nga sa on the floor nila. Basi mapalabot ang sining concern. Pero ako if in case wala sa other matters, imuno ko ini ang ini nga concern kag pangbayon ta kung mapasubot ang makupdanan ko nga ipatawag pagi sa Committee on Public Utilities. This personal ligat pala kay Board Member Soliano. Dumduman nito sa April 2023. So, ako na kita ko nga daw wala sing kung may ginimo gid man pero siguro very minimal ang NGCP sa ilang mga probisa o mga aksyon sa naglikinog. Kaya daw nagsulit. Gani. Daw kung sa kanta pala parang naulit muli ang mga nakaraan. So that is they have to be accountable. Kag subong daw may information ako na baton na as of this time daw hindi pa matapos ang Cebu Negros Panay Grid. No? Na ang ilang commitment sa to before the year end. Mutong nagligad. So kag may nahibaluan akong information nga part there is a generation fee nga ginabayadan naton mga konsumidores na ginabayad naton sa Eleco 2 or sa more. May generation charge dira nga part of that fund is supposedly utilized para sa development sa mga transmission lines pero wala pa ma-realize. So, amo na ang mga concerns na dapat na aton nga na dapat maklaruhan kag kung ano bala ka transparent kag how can they be accountable to us KP since they are already a private firm nga nag-uyat part of the PPP pero diin sila ang lugar sang gobyerno naton to check on what they are also doing, no? So that is akon pananawan sa akon nga nakita ko nga dapat sabton ini sa NGCP sa aton. Oo. So dapat board ang National Grid Corporation of the Philippines lang gid ni ang manabat or may ara pagid balasang iban nga dapat nga manabat dari board? Well, we have also to involve ERC here, the Energy Regulatory Commission, and dapat kung pwede araman ng DOE, Department of Energy, to look into this.
Cham si Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura. Maging gani Bombo Cham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. magademand man sa nga public accountability para sa halit nga gintugas ang lapnagon nga power outage sa Islang Sang Panay. Ugaling, wala lang dariya sang may tulid si Governor Defensor kung sino gid lang dapat manabat mo nga kinahanglan pa ina siya nga imbestigaran kag hindi man niya maka-pinpoint ang gobernador kung NGCP gid bala ang may ara sang kapaltahan diri apisar nga tiging basol na una nga ginbasol sa Department of Energy ang National Grid Corporation of the Philippines, even our President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngati ang may ara sang accountability diri amo ang National Grid Corporation of the Philippines. Tisunod diri kay Governor Defensor dako gidabi ang damage sa probinsya sang Iloilo, Bombo Cham. Sa Panimalay may mga nadula nga mga oportunidad kag ginaapektuhan nga mga negosyo diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Ti kabay pang malakip man to ni Gov sa Webes ang concern sa syudad sa Iloilo. Kaya gintugyan na lang to ni Mayor Jerry Trenia sa iya Mumbulinsi. Kay imbitado lang siya pero hindi siya resource speaker. Pero sa Senate to laban maano gini marang kaginis Mayor Jerry Trenia to Mumbulinsi. Amoged, amo na gani nga titinguhaan man ni Governor Defensor if in case nati ginahulatan na lang ding iya nga sabat Bombo Cham kay kitantaman nga siya invited siya as resource person sa hearing sa House Committee on Energy Bombo Cham kay dapat lang gid diri nga mapatpat man ang issues and concern regarding sa aton nga power supply diri sa may probinsya mismo sa Iloilo Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Di alang-alang ni basulon tadi ang Coast Guard. Alang-alang man di basulon tabi ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Administration. Alang-alang ipabangod ni sa Bureau of Fire Protection. No? Alang-alang ipabangod ni sa mga alien. Sus Maria kagusip po. Ikon si board member Distura pa daw ambahanon kuno nga maulit muli. Galing kita sa mga ambahanon nabi ang gusto nila yung maligwat ining mga masasayang kahapon, no? Sa mga ambahanon nga sana'y maulit muli. Mga mamo na bla. Anong gusto yung liwaton? Kung nagagugmanay sila sadto nga do naggalabuay tapos makitaay sila bipilakan daw kag they are both available. Sana'y maulit muli Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Mga second time relationship. Pero kung istoryahan tayo power outage, sus Maria kagusip, why gidya sa may gahandom nga magbalik-balik ini. Sa aton sini makabombo. So kabay pa, sang nagligad tong Abril, naglao man kita. Nga nagsandig kita sa promesa, pangako sa NGCP nga tapuso nila, iplastar nila sa Mayo kag hindi na kita maka-experience pa sang malawig nga power interruption. Hopefully, this time, may katumanan na sa aton sini mga kabombo. Kay ang halit sini tuman iya ka dako sa tanan. And when I say sa tanan, waay sang may makalikday, makalikaw, makasolbar or salbar sa sining problema sa power outage. Mambaka, kaluluoy lang ni mga pigado. Kung may power outage, ang mga manggaranon, apektado man. Nga man.
May generator sila tuod. Pero ti magasto man magbakal sang gasolina o kon krudo. Makon mo 4 kadlaw. Sa mga operation sang planta. For example, sa flow water. Oh. Sa aton sinimatag palamati. Bangod nga wala sang kuryente, gamit generator. Anong tugong, anong gatong sa generator? Diesel. Tipila ang konsumpsyon sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi ko lang gid ma-specify but lapit isa ka drum sa isa ka oras. 20 liters. Correct me if I'm wrong. Pero amo na, kag the same man ina sa iban sini, ngati ang ila sini nga operation, hindi dapat sini iya mauntat man, makadali lang, balik sila sa pagpadayon sa operation. Sa aton sini makabumbo. Ti ang mga wala matigayon orang in general ang halit diri lamang sa syudad sa Iloilo, estimated 2 billion pesos. Sa province ti dako man ang losses nila dito. Tanan apektado, wala sang may makalikday o kon makaluwas sila diri. Ikabay pa, ang paglaom sa gyapon naton buhi sa bulig kag pinaagiman sa aton sini nga mga opisyales sa gobyerno. 50 minutos nakaligad sa takna nga launa. Ang Local Public Transport Route Plan or the Enhanced Local Public Transport Route Plan. Nagsugod na ko no, diri sa syudad sa Iloilo. O galing problema kay mga pavement markings kag traffic signages sa mga loading and unloading zone ni Bala, wala pa matapos. Ay, anong istoryato ni man, wala pa matapos ako. Ligad to, malila tapos na, tapos sumungay naman natapos. Anong iman Bala? Joms, sa report, please come in. Sunod sining pagpatuman sa Local Public Transport Route Plan diri sa syudad sa Iloilo. So gina-expectar nga pila ang pagbag-o diri pila ka mga pagbago nga may eksperyensya naton diri sa may syudad sa Iloilo kangay sining mga loading and unloading sa mga public utility vehicle sa aton sa mga kabombo. Pero bangod sa kakulang sa budget, wala pagli matapos aga pila diri karon ka mga pavement markings diri sa may syudad, specifically sa sining mga loading and unloading bay diri sa aton sa mga dalanon. At the same time ining mga signages. So kay retired Police Colonel Odarico Garbanzos, ang head sa Iloilo City Traffic Management Unit, iya diri gid pahayag nga may pila naman ka mga markings nga naplastar ang nga tidra sila mapundo kag magpasakay sa pasahero. It means nga subong pwede ka pa kapundo kung sa diin gusto sa pasahero abi, pero dapat ara lang sa lugar nga hindi pa balabag sa tunga sa dalan. Kumong amo ni Joms, sorry to sa pag-utod sa imong report. Amo ning problema naton. Amo ning problema naton, hindi man tanan pero madamo sang mga ungo nga klase sang driver sang modernized jeepney nga bisan sa tunga sandala nagapundo para nga magpasaka sa pasahero. Tani pahigad man sila kadako na nga daan sa ila sini nga sila, pero pahigad man sila tani modernize ang salakyan, ang driver ang iya sini nga paminsaron primitive. Amo nang manotis naton diri Bumbudsam kapin takon mga bus ni karon mag
tarisnis dalan ta do halos isa ka linya na isa naka porsyon sa dalan do makaben na sa kadakuon mas sa pila ka mga modernized unit. Diri sa may syudad sa Iloilo, no? So amo na dapat kati ara sa lugar kag di ba makahampered sa traffic karon kun mag-pick up ini sila sa pasahero. Amo na ko manotice mo, no? Ang ining mga pavement markings ta, no? Mga loading and unloading ara na skillig dalan. So dapat kun magpundo sila magkarga pasahero, dapat masulod gid sila sa sina nga pavement markings bumbutsam, no? So hindi sila dapat maglapaw kay para at least kun may pick up o kun may panaog na karon sa pasahero, so sige gyapon ang labay dira sa mga salakyan hindi makahamper sa dalagan sa trapiko. Suno kay Police Colonel Barbansos bangod kati subong way para sa budget, so hindi pa matapos-tapos. So ang ginahimo nila nga gina-orient lang anay, no, ang mga driver dre, specialty sa mga baguhanon, sa mga modernized unit, at the same time sa mga PUB nato ng mga driver nga dapat sundo nila, no, gina-orient sila ini apon paano nga magsunod sa sining mga pagsulundan kay kun maplastan ini mga pavement marking kung matapos na ini bubutsam ginatag diri sa natungdan nga may mga ruta pagigali na, no, nga nag assign diri ang team o kun ang traffic management unit asa kada loading and unloading bay, no. It means kati hindi ambal nga kung may loading and unloading bay na dira ka na mapanaog kag mapapundo kay mo sila nga pasahero. Ang namin diri sa Gratongdan nga may mga number ini sila sa tagsa ka ruta. Pero let's say for example sa may number Mandurriao, may ruta abi nga number 5, no, ang sa sticker nila ba munang nabutan dira. So ang ina nga corresponding number dapat dira ka man mapundo sa loading and unloading bay nga may corresponding number man. So di ka pwede kapundo. So silingon inang rectangular nga pavement marking may numero ina sa sulod, Joms. Why pa hindi, pero amo na gani amo nang sitwasyon ang mangin sitwasyon. Yes, mati dapat kung ano imo nga route number dira karon, so dira kaya mapundo. Apig dira kaya ma-pick up. Pero ang ginistoryahan ta loading and unloading. Yes. Pwede sila kahulat na nga doy mo nila mini terminal? Loading and unloading lang. Okay. Kung why sa pasero, so hindi sila dapat maghulat na kay basi kung makakos pagit sa traffic. Amo lang gid ang purpose. Kung makumpleto na kay subong magluwas ni sa pavement marking may signages pa ni, no, nga ibutanda ang piste mo ang traffic management unit agod nga may invisible bla sa mga driver kung sa din sila mapundo, no, kung sa din ang ilan sila nga designated dra karon nga mga loading and unloading zone, so dra sila apundo dra pumbutsam, no, sa aton siniga mga kabombo. Are plus si retired Police Colonel Garbanzos sa pakigagutan sa Bombo Radio. Sa implementation naton, yes, no, ang dala na ina sa amon ginmitingan nga we should follow na sang ilang designated routes based sa approved nga local public transport route plan. Ang markings wala pa matapos ning pavement markings because because of the budget, no? At the same time ang aton nga mga signages and amo ni ang ginadihutan na nonom subong gina-fast track ini so that initanan nga mga loading and unloading zones, no, actually 850 ini inbound kag ang outbound sang pakadto sa syudad dapat mabutangan ini sang pavement markings kag sang traffic signages. Initanan niya matamat but ang ginaobra namon subong we orient pag gina-orient naman sa mga pubok ang ilang mga conductors kag mga drivers because kung mag-fully implement na kita, dapat sa designated loading and unloading zone na lang sila maka-pick up kag makakuha sang pasahero. At the same time, ang isa diri ka dako nga challenge, amo ini ang of course to cascade kag i-inform naton ang
aton nga riding public, no, ining mga passengers naton na hindi na lang sila makapapara bisan diin, but they should go or they should wait dito sa aton nga mga designated loading and unloading areas. Ang mga markings naton nga ni Sir, kita naton diri sa Kildalan, ang iba doon nag-amat-amat na Sir fade how ang markings. Yes, no. Ang sa city proper, I think may mga initial na dira nga ginobra, ginbutang, pero ano ina, no, ang coordination meeting last time kay most sa mga national road dapat DPWH ang mag-ubra sini, and then ang tanan nga mga city roads budgetan ini sang syudad. So ang diri sa may for example diri sa may Jimbasa, ano ni Panic City, no? Ang gym sana that is city road. Okay, sige. So sa kita lang tamo Sir, mga sanogid ma-implement ining mga loading and unloading zone nato nga tidra na pwede makapundo kag makapakarga zero. Ang ginaobra naton is gradually orientation, cascading, and then kung may mga mag-abot ng budget, tiya mo na ining we will implement fully sang 850 PUB stops diri sa siyudad sa Iloilo. Sir, by the way, ang pila ka mga co-op ang concern nila kay akon mapatuman na ining loading and unloading, ang iban naghahambal nga tiway sang waiting shed basi kung nag-ulan bala sir kag mabasa sila. Isa ina nga nakita, no, may mga nakita ina nga mga concern wherein ginatanaw man nila kag hopefully nga ang aton nga local government unit kag ang DPWH, no, should start planning it out kag mag-start man sa pag-propose ang mga budgetary requirement. I see. Sige. By the way, sir, klarohon ta ang sa budget ang amotong kulang ang ibutang signage, no? Signage man. Signages nabutang dira is the loading and loading zone for kada loading and loading areas abi may specific lang gid dira nga ruta nga wherein siya ang authorized nga magdulog dira ka mag-pick up sang pasay. Joms, klaro Ang problema ta budget sa pagbutang sa pavement markings kag budget sa waiting shed. Amo gani kay kun tarison taning dala do dire pa lang visible des Jimbasa and the rest ko ita dire sa may alapas abi pakadto to Saro, no, kay syudad na mo sa kopre syudad at status peungka. Isubong duay pa tunga siguro, no, kun ang taon ta ang ining mga pavement markings sa makita naton adri karusaton sa diggan dalanon timayo manikod ba plaster na gid bubutsam kay tindamo gani 850 itong on mo be laban-laban ano ni adres piak be pakadto diri sa syudad kag pabalik man turo sa abi serya to sa Haro. So mo tanan ang mga ruta dira karon kag sa pila man diri area sa syudad sa Iloilo. All right. It is si Bombo Joe Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Kabalo kita nga mga drivers sa nga modernized jeepney. Former driver ini sa mga traditional jeepney kag mga professional driver ini sila, no? Sa liwat kung mga nagapamati mga modern kag mga chairperson sa nga mga kooperatiba nagapamati man, hambalin yung ininyo sini nga driver, no, nga kung mag-pick up or magpapanaog sa pasahero, pahigad man sila. Kaya iban sinisto nga dalan sa aton sini nga mga kabumbo dako na nga daan ang modernized sa jeepney ngani, mga minibus ngani, kung magpadusak lang sila karon kag kung hindi na sila na magpundo, nagmodernize kita gani kay para nga damo ang aton siniya makiter nga pasahero, malesen ang mga salakyan, maglululigwa gawa ang aton sini madalanon. Karon yes, to nga dalan mapundo ang mga minibus ganit huol sa iban sini nga mga motorista. Kabay pa. Ang iban sini nga mga balita lang alang hindi ko nagid matatapan diri sa aton nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isibomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you with their super selection of songs ng karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours humalin alas 6 ang gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kagiban pa ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, las 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog gagabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon kids sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Monday edition sang Palatuntunan kahapon lamang. This is the second Monday for the month of January. Kamusta man so far? Ginkapoy ka mo sa inyong weekend. Di ka mo nagkadto. Di isubong naka-recharge na. Nakanap na ka mo da. Naka-power nap na ka mo. I hope so. Parang energized and super ready na naman nga magpamati sa mga matahom, exciting, kag makalilingaw nga mga kasaysayan in store for all of us sa nga hapon. It's the 8th of January 2024. This is Tita Regine, nag-aabi-abi gid sa inyo mga kabombo, and kay 2024 na, manukot na ko. Di na mga kasaysayan ninyo, I hope, already in transit, on their way. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much sa aton dira nga mga kabombo nga naghingagaw gid sa 2023 sang ilang mga kasaysayan kag sa iban man nga naghingagaw first week of January. So ako nga gina-remind para sa sininga semana. Anyway, thank you so much for being there. Sige, umpisahan ta akong aton nga paglingaw-lingaw. Let's listen to this song from the Bombo Music Festival. This is from
Steve and Nicole Pedro, hanggang kaibigan. This is Tita Regine, your friend. Forever. Welcome sa Kahapon Lamang program on a beautiful Monday. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Pasensya na, nahulog lang, minahalan kita. Good afternoon sa liwat. Hello sa mga bago lang din na nag-open, sa ilang mga radio sets, sa ilang mga gadgets. Thank you for joining us today. Again, this is Tita Regine. Nagapamati na kamo sa Kahapon Lamang program dari sa DYFM, Bamboradyo, Iloilo. Diretso kita sa ating first story for today. This is from Black Widow. Dear Tita Regine.
Maayong adlaw sa imo, kag sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo, kag sa imo programa ang KLP. 62 years old na ako, tita. Kag higot ako sadto sa akon nga obra. Kay duty ko 8 a.m. to 5 p.m. kag rush hours gid permi. Late sa work kag late man puli. Lapyo biyahe kay grabe da traffic sa alagyanda sa Ungka flyover. Nagsusubong na badbad na ang higot kay nag-retire nako. Amo nga nagpamati gid ako sa imong programa nga KLP. Basta ara lang ako sa balay. Kag first time ko magsulat sa imo. Budlay ko ng Tita Regine, basta first time. Sa pagsulat, I don't think so. Hindi gid man. How true? Tina-try mo na. Maybe you could tell us, no? Ang feeling, ang experience sa pagpadayon. Ang akong kasaysayan, malawig katama, pero utay-utayon ko lang sa pagpadala kay novel na ini. I will make it shorter. Very good. Susugudan ko, hanggang school pa ako sa elementary, sa Mindanao, the land of the promise. Ang kanta, balatita nga, my words, nga maraming dugong dumanak sa lupa ng Mindanao. Dito ako natawo, kag dito ang akon mga lolo kag lola, kag mga great-grandparents sa side ni mother ko, kag nakakuha lupa panghatag sang gobyerno, tag 12 hectares sang una nga panahon. Wow! Ikaw lang tinlo, kati virgin forest, kag damo daw, baboy ramo, kag linta, kagakit, wild duck. Pero rich gid ang lupa, nami gid sa panguma. Wala pa World War II, dito na sila, tawag sa ila, settlers. Ang roots namon, we are pure Ilonggos, kag dito sila naabtan gera sang Hapon. Kag ako, 40 years old na, kag nakaobra diri sa Iloilo, sa isa ka pribado nga hospital. Maestra ako, Tita Regine, pero wala ka tudlo. My father, a U.S. veteran of World War II, kag nagpahuway na siya, 12 years ago. Kag remember ko gid, nga handom niya tani, nga may lalaki siya nga bata, kay paeskwelahon niya sa PMA. Pero, duha lang kami, puro girls, ako ang youngest. About sa war conflicts ng Christians kag Muslims ang na-experience ko. Hindi kami sa war zone, kay sa South Cotabato, pero syempre, may threat. Anytime, pwede kami sulungon sa mga kalaban. Kay time nga 1970s or early pa, gagera sa North Cotabato. But not all part. Kay kalapad man, may part lang nga magamo. Grade 3 ako, 1970-71. Batian ko ang dalag ko nga lupok sa malayo. Hindi isa, damo gidya, Tita Regine. Bomba gali to, may ilinaway, malayo. Daw daguob apang nagtugas ang kahadlok kag kulba sa akon. Kisa sa bukid, may makita ko masanag gasiga, do kadako nga suga. Kay flare kuno ato para makita ka military ila kontra kun gabi. Bisan wala Facebook, updated kami sa balita nga may ilinaway ga katabo o gyera somewhere in Sultan Kudarat or North Cotabato banda. Kay may radyo man, kagabakal gid si tatay newspaper. Kay may rice mill kami. Crude oil ginagatong sa makina. Kag may jeep nga saraw si tatay ginabiyahe pa Banwa. Amo makabakal gid siya newspaper. Kag liwayway magazine sadto. Rough road sadto kag wala kuryente pa, Tita Regine. Kinakaagi man si tatay pulis sa Banwa namon sa Coronadal. Kay ex-US Army, kag dito sa Okinawa, Japan na assign sang 18 years old pa siya. After World War II, in short, US veteran si father, kag taga Iloilo gid siya. Gindala sang US Army, apang 2 years sila to, pinapuli sila, o gin-discharge sila tanan ni President Magsaysay o ni President Rojas. Military, back to civilian sila. Kaysa no sa istorya, tuta sila kakano, Tita Regine. Height ni tatay, kag 5
5'9", is it 5'9"? Height ni tatay, kag ako kailog ka height ni tatay at 4'9". Wala chance mag-military, man putot. Nakabati ka about kay Commander Toothpick. Sadto kay Talk of the Town sila, sadto sa Mindanao. Bisan wala ko siya nakita personally, kaysa nabatian ko, gadampig sila sa gobyerno. Kag sa Christian, kuno. Dako kuno bulig nila sadto sa pakig-away, batok sa mga kaaway, kaniman may anting-anting kuno to sila. Hindi madutlan bala o bulit tita. How true? Ilonggo kuno si Commander Toothpick, Tita Regine, suno sa nabatian ko, kagdamo ang nagsulod sa Ilaga nga among tawag sadto sa mostly mga Ilonggos, Tita Regine. Medyo tawhay man among lugar i-compare sa North Cotabato. Sa may South kami. Affected kami ka conflict, kiga alerto man kami in case nga mag-inaway. Apang sa gihapon, inatanan nagtugas ang kahadlok sa akon. Na nervyos ako tita, ka elementary ko sadto. May babatian ako ng mga lupok, malayo, daguob, damo, bomba ko no to galinupok, meaning may gera dito sa malayo. Kagbisan sa akon katulugon, nagadamgo ko nga ginasulong na ang amon balay. Kag ginapilit nga ginaabrihan amon partahan nga ginapunggan ko. Puerte kulba ako tita, kag makabugtaw ako tita Regine, ginahadlokan ako. Abi ko tuod, damgo lang gali. How much more kung sa war zone pagid ko, ay base mapatay ko sa nervyos, hindi sa bala. Kag makabalita kami sa radyo, nga may ginasulong ng mga barangay, eskwelahan, ginasunog nila kag ginapamatay ang maestra kag estudyante, basta Christian ka. Mga buses, gina-ambush pa North Cotabato. Patabo, not all the time. Sa grade 4 ako, year 1972-73, before martial law ato, nagbalhin kami sa pihak barangay. Kag daw red alert didto, kay may part nga na bukid. Pero malapad ina nga barangay. Malayo kami sa bukid, matag-as didto mga kabukiran. Lapad katama ang patag. Isa sa to kaadlaw, nga may klase kami. Nagkinagula kami tanan, bilog nga school, ara ako ng mga Muslims, sulungon amon eskwelahan. Kuha kami bag namon, gulawa kami sa room, gahinibi. Nagpanik kami, way kami kabalo, diin kami makadto, kay 1 kilometer ang balay namon from school. Nahadlok ako magpuli, kay basi masugata ko sila. Way ko kabalo din amon teacher, gadalagan man guro, puli Tigadalagan kami, pagwa sa school, kag need-gid makapalayo kami sa school. Kay basi maabtan kami tita, kagahinibi tanan, gapalang lapsi sa kulba. Maayo, kay ginpasugat ako ni nanay ka bike, kag nakapauli ako. Pero, wala, gali kalaban. Fake news ato, Tita Regine. Pero bisan fake news, ay kulba, Japon tita, So, amo na, senaryo sa amon barangay. Pag may fake news, gakinagula, mabakwit ang tao, sakay mga karo, kagkarbaw o karosa, dira ginapasakay ang ilang family, dala mga bayo, bugas, habol, banig, kag malagyo, padulong sa pihak nga safe nga barangay. Hasta mga lalaki, tita nakulbaan. Pagkasunod adlaw, balik naman, kay wala man gali. Believe kuya kay tatay ko, daw wala na hadlok, bilin siya sa balay. Nakatapos ako sa grade 4, grade 5, kag wala man may natabo, mapagsulong sa amon nga barangay. Apang pagka grade 6 ko Tita Regine, nagmatuod gid. Ginsulong sa mga Muslim warriors ang amon nga barangay, pero sa nabukid nga area, malayo sa amon, pero hambal nila, gasakay sila sa kabayo, halin pihak nga bukid, nagtaklad sa amon barangay, nanunog balay, namatay civilians. Ginpang labo kuno nila tita, kay ginapaidas kuno sila, ubos patay, iban, isa ka family.
Kakurog-kurog ko kulba sa mabatian ko. Madumduman ko kung ara ko to abi sa sitwasyon nga amo to nga pagwaon ka mo sa balay kag pamatsyon. Hindi ko sure if it's 6 kilometers away from our home. Dogari na gomo ang lupok, Tita Regine, batian ko. Kag nakita ka iban, galupad ang bala, gasiga, gakalayo. CAFGO or CHDF, Tita, ang gabato sa mga tulisan, daw garan tawag kapusil sadto, ila arma sadto, kag may nautas nga kabuhi sa CHDF or tanod today. Bakwit kami, Tita. Sulod sako bayo ko. Uso balaan sako sadto, sudlan bayo kag magbakwit. Plano naman ni nanay, dito kami madalagan sa talamnan. Pakadto sa lupa day nanay sa pihak nga barangay. Kay safe didto, wala bukid nga sa akop, daw mga 4 kilometers. Si tatay, garedi, bilin sa balay sang iya mga armas. Duha ka hand grenades, apple kag kakao kuno to, Thompson, caliber 45, caliber 38. Nakita ko may bala, kag M7, dalag ko. Napamakal niya na, guro. Si nanay, ginhakwat niya baol, gintago sa kasagingan namon. Tuwangan namon nga duha, kay didto, mga papeles ni tatay. Nga ex-army siya. Kay patsyon gid kami kuno, kung mabalaan, nga nakaagi si tatay, military. Nagdalaga na kami ni nanay padulong sa ilalupa, taramnan, agya namon. Puli kami pagkaaga, pagtinong kalinupok. Ang ginsulod, karulo uygid, ang sahigad bukid, kag may sapa na didto. Blaan tribe didto. Dito sila gaestar. One of the indigenous people dito gaestar. Kag may mixed marriage sila, ka Christians, Tita. Ang Blaan tribe, damo casualties. Kuno damo nagkalapatay, Tita Regine, na mga Christians man. Ilonggo nga CHDF or CAFGO, now tanod, guro diri Tita Regine, no, ang nagbato, kag nadulaan kabuhi. Panghakot sang military, mga patay, aga na, kay gab-ito na tabo, kagindala sa banwa. More or less, 16 kilometers pa. Makita ko gid ang pagpakadto sa mga military kag pagbalik sa banwa, dala mga patay kag casualties. Ginahadlukan ako, Tita, grade 6 ako to natabo. Affected pangabuhian sa mga tawo, kay kalabanan, nagbakwit sa banwa. Untat klase, nagbalik klase, pagtawhay na. Nagbaralik amat-amat ang mga tawo, do nagnormal ang life namon. Gaalerto kami Japon. Lapad kag dako amon barangay. Ginmeeting kami ni kapitan kung may masulong, ang lingganay sang simbahan ilabag tingon sang masako o sang madasig. Amon ina ang warning nga ara ang mga kalaban and we need na mag-evacuate sa safe nga lugar. Nag-no man's land ang amon barangay sadto, Tita Regine. After sang attack, may mga lalaki nagpabilin, pareha sa tatay ko, may isug. Kami ni nananay, bakwit sa banwa, dito ko nag-graduate grade 6. Ang balay, ginhimo detachment, ka-military. Damo amon pato sa likod balay, dito katambay mga military, free food sila, kag sudan sa balay. Kay si tatay, bilin sa baryo. Sa banwa kami nagbakwit ni nanay. Sa pagtawhay, nagbalik kami sa amon barangay. Ubos na pato namon. Nag-first year high school ako sa baryo, pero wala gabulag sa lawas ni tatay ang iya mga armas. Gakabit, duha ka granada sa hawak niya. Ready na in case may kalaban. Nahadlukan kay Kuya Tita, magtulok sa mga hand grenades. Kag wala kabalo si tatay, kulbaan ko. Isip ko, basi mahulog, kag maglupok ang granada. Ginaagwanta ko lang ang kulba ko. Dumduma itsura, kadua ka granada, ang bilog, hining, apple kuno, kag daw kakao, itsura sang isa. Ay, ginakurog-kurog ako sa nervyos. Pero,
wala ko gapasat kay tatay. Sa Banwa ko nag-graduate elementary with honors. Doon nagtinong o doon nagtawhay na kag may barangay high school. Dito ko sa amo nag-school, wala kami kumpiyansa, prepare always kaarmas si tatay. First year ko, dumduman ko, gintudloan ko ni tatay magpalupok ka Garand rifle, kagintanday sa akon abaga, itiruhon ang target, kag iguon ang lubi nga bunga. Gapanipa ka abaga ko, pusil, kadako, kag kabugat tita, maglupok. Naigo ko man ang lubi, sa isa ka baragubay nga lubi, baw kakahulog maigo. Kay ara si father, gag-guide mag-aim. Pagkaaga naman, tudloan nila naman ko magpalupok ka caliber 38 kag 45. Mga safety pin ko diin, ay ambot na lang tita. Sa kay tatay, himuon niya gid kuya lalaki, way kabalo, taman kakaharadlokon ang iya nga anak. Ang lata duman kagatas, amo ang iguon ko. Guide niya para maigo ko. Agwanta tanan. Amo guro may pagkabungol ko, base sa lupok. Hehe. Palagpat ko tita. First time to tita tanan nga practice magpalupok. Budlay. Ay tita kululbaan. Pero hambal ni tatay, need gid makabalo ko magpalupok in case of emergency. Kay wala siya bata nga lalaki. Maluming gid kuya nga pagkababayi tita Regine. Hasta subong dasig gid kuya makulbaan. Daw nervyosa nga indi man. Daw sala-sala man kun kisa ginakontrol ko lang hindi man halata. Sa subong tita, okay naman dito sa amon lugar, sa Land of Promise. Tawhay na, bisan 20 years nga nag-stay ako diri sa City of Love. Makita mo lang ugaling dito, damo checkpoints ng military. I-compare, mas peaceful ang Iloilo. Kaya nakapuli ako dito, pagkapatay ka ba na ko, kag pagkasal ka anak ko nga agot, sang 2016. Dali lang, tag 3 days lang, kay gabalikid ko diri sang akon nga work. Hasta diri ang akon first time nga pagsulat, Tita Regine, pero asahan mo, may second pa ni mga sulat ko. Ginaamat-amat ko kay may cataract ko, tita. So salamat sa imong pagbasa sa akon sulat, kay hinagualang ako sa ngalan nga Black Widow of Pavia. Hasta lugar. Okay. Ang matinahuron sa liwat. Black Widow. Black Widow, thank you so much, Gid, for your story. Wow, gina-imagine ko lang. Oh my God, no? Kung ikaw ay nga to dito, linupok, left and right, tubang nga to kag sa likod. Ay, grabe. Pero, grabe gid ang pagpakaisog mo, no? Nag-try ka gid. Hindi mo pa sa kay tatay mo. Nga nahadlok ka gali after all. Pero sa iya nga pag-train sa imo, kung paano magtiro, kung paano mag-aim, as indo astig ka man kuno, no? Kaya gusto-gusto niya kay galing nga may lalaki siya nga bata. Galing kay ti, anon mo na, duwa ka mo nga, tapos ikaw pa ang agot, pero do ikaw gid, no? Iya nga nahamutan para nga i-train kung sa bagay, no? For self-defense and at the same time, way ka mo kabalo. In case of emergency matuod, no? At least, siguro mas confident si tatay nyo kung nabalaan niya nga isa sa inyo, ikaw, especially, makahibalo ikaw magamit sang armas. Siguro mo na ang iya main reason. That's why nga gin-train na niya ikaw. Pero grabe, no? Sa imo nga, ang imo nga childhood days napunan sa mga kakibang because sa inyo lugar. Nga magamo pa, super magamo sa sadto nga mga panahon. Pero nakaya, no? Nakasurvive. Evacuate here, evacuate there. Ay, terrible, no? So let's hope ngati as of this time, no, may mga mabatian pa kita nga mga pag-irinaway between military kag sa mga rebelde, pero let's hope ngati ma-attain gid ang peace sa sina nga lugar.
Thank you so much, Kid, for sharing with us ang mga inagyan. And yes, we're looking forward for more stories na magahalin sa imo Black Widow. Pasensya, Kid. Ambal mo uli. Eh, naku, alang ang lugar. Pero na-mention ko. Anyway, thank you so much, Black Widow, ang aton nga letter sender, mga kabombo. It is now 37 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik ang KLP with another story requested. Today natin basahon January 8 sa pagbalik sa kahapon lamang program. Magapanubalik kita pagkatapos lang kids. Ang pinaka-importante ang mga pahibalaw. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kandidat a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi Next story from NB sa probinsya sa Iloilo. Ma'am NB, basahan ko na imong sulat ha. I hope nakapwesto ka na. Basahon ko. My dearest Tita Regine, a blessed afternoon to all staff, members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, sa akon man mga fellow contributors and active listeners of KLP. Hello, kumusta naman kamo? Here I am once again to tell you of the common usual manner done in solitude, to recollect the past, to be reflected to the present for the coming future. Gustong-gusto ko yun nga i-recall with you a very nice poem, Desiderata by Max Ehrmann. I taught this long time ago to my students bilang ilang giya kag inspirasyon during their developmental stage. Ari ang poem, Desiderata. Go placidly amid the noise and the haste, and remember what peace there may be in silence. As far as possible, without surrender, be on good terms with all persons. Speak your truth quietly and clearly, and listen to others. Even to the dull and the ignorant, they too have their story. Avoid loud and aggressive persons. They are vexations to the spirit. If you compare yourself with others, you may become vain or bitter, for always there will be greater and lesser persons than yourself. Enjoy your activities as well as your plans. Keep interested in your own career, however humble. It is a real possession in the changing fortunes of time. Exercise caution in business affairs, for the world is full of trickery. But let this not blind you to what virtue there is. Many persons strive for high ideals, and everywhere life is full of heroism.
From Desiderata, we recollect the happenings in the past, then reflect ourselves to a peace-loving people who can get along with their fellows, who can live well, harmoniously, and friendly with others. We learn to develop in us the virtue of truthfulness and honesty. We know how to discipline ourselves by talking and listening carefully to others. Not an egoist or egotist to talk always about himself, being the first and being the best. Kinahanglan taman nga magpamati sa side sang iban. As silent types of people, we refrain from those who are boastful and talkative. Why naton ginakomparar ang aton nga kaugalingon sa iban because no two individuals are the same. Even the identical twins have differences. There are still many incidents or happenings we can reckon from our past experiences. If we think those things are not good for us and for others, we stop doing those things anymore. Experiences are the best teachers, hence, we learn to teach ourselves from our past experiences. Tita Regine, isa kahitabo ang ako nadumduman sang una, ngang amo na may mapagros pa nga nagapanguma. Isa ka maisog kag hilaptero nga tawo ang naghilabot sang tubig sa kanal sa amon uma, nga ginapailig sang amon amay sa iyagin patanom nga humay. Ginpunungan sang tawo ang kanal, para ang tubig magsaylo sa iya humayan. Waay gid kahibalo ang tawo nga dayan si tatay, nagabantay, nga nagapalipod lang sa madabong nga hilamon. Samtang nga nagatuwad ang tawo pagpunong sang tubig sa kanal. Waay hambal-hambal si tatay, nga hinali, nagliktin paghana sang iya ispading, nga utdon ang kamot sang tawo nga hilabdero. Pagkakita sang tawo, dumalagan siya todo-todo, nga daw kuro. Puwerte ang kahadlok nga mautod ang iya kamot. Ang iba nga mga tao, iya na agyan, nagpinamangkot kung anong iya ginadalagan. Huwag na magsabat, kag magsige lang kadalagan. Hasta ang mga tao, nagdinlalagan man, nga daw may aswang o ido nga buang nga nagalagas sa ila. Ang tao, daw malipong nga nakaabot sa balay sang kapitan, nga hindi kahibalo maghambal, kung anong iya gin kahadlukan. Dugay pa ang iya nga pagpahunay-hunay, kagaisa makahambal. Ginsugiran na ang kapitan sang natabo sa iya sa taramnan. Ti, husto lang tana ginurimusan sang kapitan sang iya pagkahilabdero. Amo lang to ang kabangdanan nga ang tawo naguntat pag-atender sang iya uma. Na leksyon siya kag waay na gid magpanghilabot pa. Ang reflection, hindi ikaw manghilabot. Ayuhon mo imo relasyon sa imo katupad nga tag-iya sang humayan. Maglisensya ikaw, magprangka mangayo sa maayong kabubuton. Sala ang manghilabot sang indi imo, pangawat na ina, indi ina maayo. Magrespeto ikaw sa imo isig katawo. Kay ginhimo ang ginhimo mo nga dia, kun himuon man sa imo, sigurado hindi ka man dia nakagusto. Kanami gidaan kung may paghinang panay, may pagbinuligay. Wa ikaw dapat kahadlukan, kung waay ikaw atraso, hindi balatita. Yes, gid. So be good to others as others will also be good to you. Teach yourself the golden rule by Confucius, and know thyself by Plato. Then, keep a self-discipline, not in your pocket, but in your mind and actions, for a happy and better living in this wonderful world. Malipayon ikaw nga madamo ang imo amigo. Isa ka adlaw, Tita Regine, during recess time, ando ako ka estudyante, si Noel kag si Roel, nagtukapanay sa garden. Gindakop sila sang security guard, kag gindala sa office of the principal for investigation.
ginpatawag man ako as their advisor. So naggadto ako kag mamati kung ano ang kabangdanan. Ay sus, nagsinunlugan na manlanggali. Pero naglabot gid sa tinok apanay. Ti ano abi si Ruel, sige nakasunlog si Noel nga naluyag kay Esther. Daw maano man si Noel ka eksplikar, pero waay ginapamatian ni Ruel. Si Ruel lang ang sige hambal nga gusto na siya gid ang husto nga mapatihan. Way nagidatagi chance si Noel nga makapaathag man sang iya nga side. Sa sobra kaugot ni Noel, insaway na api ang baba ni Ruel. So baba gid gali. Maayo lang nga nakalikaw iya ulo. Na Santo Anghel pa kay kun waay mabuka gid ang baba na. Dako nga daan ang inumol ni Noel. Ginambalan sila sa principal. Ginatagan leksyon kag chance magpasaylohay kag hindi na magliwat pa. So, nagpromesa sila nga hindi na magliwat pa. Hay kun liwaton nila, masuspended gid sila. Diri mapaalinto naton ang duha ka hitabo bilang halimbawa nga makuhaan naton leksyon kag ma-reflect naton sa aton kaugalingon. Bear in mind not to monopolize the talking by yourself, but also try to listen to others. Hindi ka mo magkaintindihanay kung ikaw lang ang magsigi hambal. Tandaan gid naton dia. Tita Regine, kalawig naman si Nino. Pasensya ka na. So, diri lang anay kita magpahuway-huway. Salamat yun sa liwat sa imong pagbasa. More power to your program and may you be blessed by our good Lord with bright ideas, good advices, suggestions, etc. You shared to your beloved listeners and active contributors for we, in one way or another, help promote your KLP. With love, prayer, in B of Iloilo Province. Kagramigid sila sang poem nga desiderata, I'm sure ang tanan dira no nga nakaagi high school sigurado gintudlo man nina sa inyo, maybe ang iban sa college na, pero kanami gid nga masunod naton ang ginahambal sang poem. Correct na about talking, hindi mo pag-monopolize ang istorya nga ikaw lang gid ang wakal da. Give also chance to others na sila man no makahambal man sila, and hindi lang at all times pag buhata ang imong bangko kay hindi man ina manami. So dapat be sensitive sa imo man nga mga kaatubang. Do not bore them, and at the same time hindi mo man sila pagtikalan. Because mabalaan gid no kung ano-ano ang mga nagagulo sa imo nga baba. Dira ka gid mahibaluan kung ano man ang imo nga character. And another point, kung ikaw lang ang nagahambal, kung ano lang ang imo nabalaan, amo lang na ang imo nga nabalaan. But kung nagapamati ikaw, kung ano tong imo nga nabalaan, may nabatian ikaw nga wala mo nabalaan, kundi nagdugang sa imo nga nabalaan, that means nga mas nag-alam pagid ikaw, kay mas nangin knowledgeable pagkapagid, mas nag-widen ang imo nga knowledge and information nga nahibaluan, because may mga ara ka nga napamatian, may mga ara nga gin-share sa imo na wala kaya gali idea, kag wala kaya gali nakahibalo sina sang una. See, kundi nagdugang pagid ang imo nga nahibaluan, and so that's why no, never monopolize ang conversation. Listen also to others. The best gift kuno nga pwede mo mahatag sa imo kaatubang is to simply listen to that person, especially kung ang ina nga tawo may luyag gid no nga ipabutyag, may luyag gid nga ihambal, or maybe may pinagdadaanan. So nugay naton ka interrupt, mas manami nga we simply listen, and after nga
nahambal niya na, ang luyag niya nga ihambal, that's the time. Kung maera man ikaw nga luyag nga itungda, that's the perfect time. Parang ihambal mo naman ang imong point. Diba? Kanami lang gid. Salamat gid sa imo sa liwat and sa mga examples nga gin-share mo diri sa amon, manami gid no nga panugyan para sa aton tanan-tanan, and especially reminding us about the golden rule. Do not do unto others what you wouldn't want others to do unto you. Corrected man, no? Panumdumon mo lang bala. Di ko sa imo, manabigin himo ang malain nga hinimuan nga ina. Manamian ka. Mangin masadya ka, malipay ka. So just think of that. Simple man lang, no? Pero kung i-internalize gid naton, kada ko sang lesson, kada ko sang punto nga aton gid, nga pwede nga mapanumduman. So again, thank you so much sa Imo NB for another sharing of beautiful experiences you had. Mga kabombo, magapanubalik ang kahapon lamang program with Tita Regine. Pagkatapos lang gid, sa pila ka mga importante ang mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa Sa KLP oras naton, mga kabomba, it is now 5 minutes before 3 o'clock. At this point, duwag natin masudlon si Bombo Lindsay Bade. May balita natuhoy sa kay Gov Defensor nga ma-file sang kaso batok sa NGCP. How true? Hibaloon natin ang detalye. Nagikan sa kay Bombo Lindsay Bade. Bombo Lindsay, mayong hapon. Yes, Tita Reg, ginakonsidera rin ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga mag-file siya sa kaso batok sa National Grid Corporation of the Philippines bangod sa saning lapnagon nga power outage sa Isla Sang Panay. Suno diri kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. dako gid ang epekto kag ang damage bala ang halit sa probinsya sang Iloilo sa mga tagsa ka mga household kag may mga oportunidad nga nadula kag madamo gid sa mga negosyo ang naapektuhan diri sa aton sa probinsya sang Iloilo, Tita Reg. Sunod diri kay Governor Defensor, ang pag-file sang kaso magadepende ina siya sa resulta man sang hearing nga pagatambungan sang gobernador nga tingin kumpirma mismo diri sa aton sa Bombo Radio Iloilo nga magatambong siya sang congressional kag Senate inquiry nga pagahiwaton. Ang Senate inquiry pagahiwaton sa January 10 samtang ang congressional inquiry pagahiwaton naman niya sa January 11. So magalakat ang gobernador sa Metro Manila sa January 10 sang aga kahit hapon, alauna sang hapon pati gayunon ang Senate inquiry. So ang gobernador, Tita Reg, ang magaserving resource person sa Senate inquiry, amuman sa may bahin sang congressional inquiry. Kung sa diente siya mismo maghahatag siya kag tiiga discuss niya, i-raise ni mismo ang ining mga concerns and issues may kaangtanan sa aton nga power supply direkta diriya sa Iloilo Province. Sa Flash Report, ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa inyong Flash Report, Bombo Lindsay Bade. Mga kabombo, sa inyong mga istorya dira, I would be waiting for them. Pwede gini na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. May I just get the attention? Call the attention sa ating nga winner ang ginlawag natin last Saturday, si Lee sang Arevalo. Lee, ikaw ang ating nga winner. Nagahulat sa imo ang 1,000 pesos nga cash, but we have to have the interview
this coming Saturday. So palihog kadto ikaw diri sa studio sa Bombo Radio. January 13, Sabado, bag-o mag alas 2 sa hapon, kabay nga ari kanadi. Arevalo lang man ikaw, so malapit lang gid ang lugar. Sa imong pagkadto diri palihog bit-bit ikaw sanggin pa Xerox mo nga ID mo, duha ka copies. Again, sa Kylie sang Arevalo ang aton nga winner. I hope nabatian mo kag naintindihan mo ang imo nga pagahimuon this coming Saturday. Mga kabombo, madaming salamat sa inyong oras sa pag-upo diri sa akon. We will continue enjoying beautiful stories diri sa KLP buwas naman. Salawat naton nga pagkitaay kag pag-updanay. Sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid sa inyo tanan. I'll be with you again tomorrow. Good afternoon and God bless.